sa ating pag-iniwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Silmida, praise God, and whole family of Almeda Children, praise God, at maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, praise God, sa ating lahat maminamahal, mga kapatid natin manbaguan, at sa ating mga, maging sa ating mga kapitbahay na nakarinig at tinig ito, maging sa lahat po may nakakuha po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ipahing dagat ng praise God, magandang oras po dyan at magandang hapon na po sa mga oras na minamahal. Narito tayo muli sa ating muling pananambahan o pagsagawa ng banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus na yung nasasaksihan niyo po muli. Hallelujah. Ang praise God, ito yung pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus na mga masayang awitin at mga malumanay na awitin sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Sa pagpatuloy po ng banal na gawain, maminamahal, makapakinig po kayo maminang mga buhay na patotoo, kung paano kumilos ang ating buhay na Diyos sa ating mga buhay. Praise God. Diyan po natin ipapatotoo. Praise God. Na nabago ang ating mga buhay. Dati-rati maminalipin tayo ng mga karamdaman, pinagaling. Praise God. Sa banal gawain ito, maminamahal. At na tayo pinagpapala ng lubusan ng ating pinakamamalapis. Praise God. At sa pagpatuloy ng banal gawain, maminamahal. Nariyan din po maminamahal ang papaliwanag po sa pagbibigay. Ito isusin ang pagpapalang kasampung bahagi at handog ng praise God. At narin na mahal na dito tayo pinagpapala ng lubusan ng ating pinakamamalapay ng praise God. At ang huli, maminamahal, ito yung pangaral banal salita ng ating pinakamamalapay ng praise God. Na dito maminamahal na tayo maminamahal ay sabi nga kung tayo kumakain ng literally maminamahal na mga pagkain nakakabusog, nakakapagpalakas ng ating katawan, maminamahal, kinakailangan din po ang ating spiritual, maminamahal, kailangan din pong kumain ng nariyan ang salita ng ating pinakamamalapay sa praise God, upang lahat ng gawa ng kaaway, pain ng kaaway, praise God, ay na ating mapagmalabanan, praise God. Dito maminamahal sa mensaheng ito, dito'y pinapalakas tayo ng ating pinakamamalapay sa praise God. Nariyan maminamahal, sabi nga natin pinakamamalapay Jesus sa kanyang banal na salita, maminamahal na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lagi na mamalas na malapit na yung araw, yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay sa praise God. Nariyan din po maminamahal na tayo sabi nga, lagi tayong sabi nga sa pananambahan, lagi tayong masigla, maminamahal sa pagpupuri. Dahil walang iba tayong pinupuri dito ay ating pinakamamalapay Jesus, ang siya nagbibigay ng lakas sa bawat isa sa atin, praise God, at nagpapala sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay praise God. Kaya sa mga oras na maminamahal, bago tayo mag-start maminamahal, tayo muna magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating pinakamamalapay Jesus upang sa ating pagsasagawa tayo maminamahal gabayan at patnubayan ng ating pinakamamalapay Jesus at sa lahat ng ating mga kapatid na naglalakbay kung paano tayo iningatan pinarating malhati sa mga gawain. Ganito po, pag-ingatan din po sila ng ating pinakamamal sa kanilang paglalakbay para tingin na malhati sa kanyang gawain. Sa mga oras na rin, makaisa tayo manalangin maminamahal, itaas po natin dalawang kamay tayong bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamal. Makaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpagpala, Panginoon, mga Diyos, ang karang kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Hallelujah, sa mula ating pagdating ng mga kapatiran, na nariyan, ginabayan, pinatnubayan mo sila, pinarating malhati sa mga gawin. Salamat, pinakamalas. Narito kami sa mga oras to sa balang harapan na nakatipon-tipon, nagpapakumbaba, humingi ng habang kapataran sa pagkulang pagkakamali sa pagkain ng asumpuan, bawat isa amin nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, minsan pa sa mga oras to, hallelujah, sa unat pangkalatang panalangin yung ginagalaw, Pastor. Praise God. Nariyan lang isang pumpayo itong balgawain sa simulahin sa iyong pag-MC opening prayer, pag-awit ng Madyo. For solemn song, nariyan, hallelujah, ibuson po yung matabis ng malapres sa aming kalagitnaan, hallelujah, gamitin po ang bawat awitin po namin ialay sa iyong malapres, hallelujah. Nariyan, bilang daluyan na yung matabis ng malapres siya, pinakamalapay Jesus. Sa pagpatuloy malapay na lang isang rin po mo, mapres lahat po ng upapahayag ng mga buhay na patutulong mga kapatiran, hallelujah. Kanilang mga ipapahayag ng mga kung paano mga kamangamang ginawa mo sa kanilang mga buhay, praise God, upang sa lahat ng mga pakinig ng mga baguhan, lalo na sa mga nakaantabi po sa live webcast, malapit sila rin po ay makumberte. Nariyan, hallelujah, sila itumungo sa yung gawain kung saan sila malapit. Nariyan, hallelujah, pang magmana rin po sila ng buhay na walang gan sa piling mo, pinakamalapit sa hallelujah. At sa pagpatuloy ng gawain, hallelujah, narito po, hallelujah, pag-awitan ng mga beloved finest choir na minsan pa lang isa mo rin po ito malapit, Jesus, hallelujah.
upang bilang daloy ng matamis mula presensya, mula pa Jesus. At narin po lang isang rin po mula pa isang pagpapahayag ng narin halin papaliwanag po nila sa pagbibigay ka sa bakit handog. Narin kung paano mo kami binagpapalam mula pa Jesus halin upang makamtan din po lahat ng magpakinig na narin na sumusunod sa iyo at sa mga hindi pa sumusunod. Mula pa Jesus, bigyan mo sila ng puso na may pangunawa upang maunawaan po nila makasunod din po sila kasampung bahagi sa pagbibigay ng kasampung bahagi handog. Upang nariyan kung paano ang pinagpapalam, malapay sa ganoon din po matamasa rin po silang mga pagpapalam na gagaling sa iyo, pinakamalapay sa liya. At ang huli, malapay Jesus, ang pangangaral ng salita, ikaw po magbigay ng mensahe ng pag-aaralan sa hapon na yan, sa hapong ito, upang malapay sa ikatatagang bawat isa sa pananampalataya sa iyo, malapay sa liya. Pagpalain mo kami, pagpalain mo po ang buong banal magawain mo sa simulayan sa matapos, malapay sa liya. At kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa Belgawin. Ganun din po sa lain ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibayang dagat na rin naglalakbay, patungo sa Belgawain, pakaingatan mo po ang lahat ng iyong mga anak, kasama-sama po sinasaway, lahat ng urigawan ng kaaway, hadlang sa bagdalo ng iyong kapatiran sa unat, pangkalahatan panalangin, magalapa sa banyo, kasaut! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, marasal na mahal. Bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, tayo po muna mabukas ng isang malumanay na awitin sa ating pinakamalapis na hindi. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba. At sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy papalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan
mo, O Diyos, isa lahat. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon, Diyos sumibig. Pagkasama ko ngayon, Diyos sumibig. Ay paus na kanyang ganawin. Ang Diyos ang pinupurin namin, o ako'y masaya pagsama ko. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos sumibig. Puso ko'y masaya sama ko kayo. Diyos sumibig. Kahit ang bangs na ng kanyang nanawin, Diyos ang pinupurin namin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manalin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon. Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos sumibig. Huwag kayo ng pangasta ng kanyang nanawin. Ang Diyos ang pinupurin namin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Ang isang Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit. Tunay na tahanan natin. Ating nang makagapiling ang naunang bumahan, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos sumibig. Puso ko'y masaya kasama ko ngayon. Diyos sumibig. Huwag kayo ng pangmusta ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupurin namin, o ako'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos sumibig. Puso ko'y masaya kasama ko. Diyos sumibig. Huwag kayo ng pangmusta ng kanyang nanawin. Diyos ang pinupurin namin.
masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Isipin mo ito kamangan. Hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos ang harapan na panalangin, ibinanganak ng akong muli. Si Jesus sa aking lumubog, ibinanganak ng ako muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Kanya guro, nagbuhat ka na sa Diyos. Kay Kristo ay danalig siya. Ibinanganak ng akong muli. Si Jesus sa aking lumubog, ibinanganak ng akong muli. Iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, kanyang minamahal. Hinalim sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang nataguha, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap, tunay na mamahal? Kayas na matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binagon niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ehis ang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaling sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos
lamang, di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay para sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan magtatampo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan manan ko, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadama, kapayapaan na sa'yo. Tandaan mo ang biyaya sa aming Kristo dakilan. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagbalik ka sa mga nako, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay. Kay si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan manan ako, tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkapaligtasan manan ako, tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo magpapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di
na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan, tunay na pagmamahal, Jesus, o matagpuan. Pagkat siyang tunay nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan. Pagkat siya ang tunay nagmamahal, sino pa hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. O napagkaligaya at kahangahan na ating pag-isip, ang nagkakaisa langit sa kakapatid. Kahit may problema, isa'y wala nang hirap, di ba't laging masaya? Yan ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahangahan dahil nagbabatihan, di nag-iinginan, iwas ng buhay kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap umawi sa Diyos natin Ama sa langit. Inipon niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama. Pagkaligaya at kahangahan na ating pag-isip, ang nagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala nang hirap, di ba't laging masaya? Ganyan ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa tuwina. O napagkaligaya at kahangahan dahil nagbabatihan, di naging iwasan ng tampuhan kundi nagmamahalan. Kay sarap magbuhay, kay sarap umaw sa Diyos natin Ama sa langit. Nipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Napagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lang sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Kanya ang buhay kung naka Jesus, laging may kalakihan. O napagkaligaya at kahangahan dahil nagbabatihan, di nag-iinginan, iwasan ang tampo kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi sa Diyos nating Ama sa langit. Ipon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Noong nag-iisa
Buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagabay. Hirap at suliranin ang aking taglan. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan ko ng kulay, pinusmus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglahong. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. Iyong binawi, kaya't ang awit kong ito alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang umagabay. Hirap at suliranin ang aking tala. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinusmus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay.
at ang lumbang iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbang binawi. Kaya't ang awit ko ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Isus. You lifted me up from the miry way. You planted my feet out of the sunlight, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, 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 left me up, above, he left me up from the miry lane. He planted my feet on the solid, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, down, left to be up above. Oh, sir, be all there, and oh, my heart, right and oh, my own, and see if there be some big and reason be. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, sir, be all that, and oh, my heart, by me and oh, my home. And see if there be some wicked reason be. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way, oh Lord. Leads me the way everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagabag sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Naaras ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagabag sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay
bagong buhay. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan. Purihin ng Diyos sa isang bahid. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan. Purihin ang Diyos sa isang bahid. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu. Pagpapala. Purihin ang Diyos sa isang bahid. Okay, sarap talagang magbuhay sa iyong Panginoon. Di na kayang bigyan ang pagdiriwang na nadarama. Siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako hiyaawin, mapulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig ko, ito lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig ko, ito lang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pag-iwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawit, papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig mo, walang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mag-ibig mo, walang buhay ko. May galang, may tuwa, masaya sa piling ng Diyos. Sa hirap na puso ay naglalaho. May awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalayan. Handog niya ay kalakasan
sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba. Para lang sa Kanya, handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling Diyos. Sa wakas, hirap na puso ay naglalaho. May awit, may siya sa magpupuri para sa Diyos. Nakabili ng puso, pinagpalan niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Ibig mo ang katulad ko, ito ang may gaganti ko. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Namatay ka, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, biyong kukunin na, aming ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay mo, pati na buhay mo. Matay ka rin sa lago, huwag may gaganti ko. Salamat po, Panginoon ko, mga biyaya binigay mo, kaligtasan ang buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat binigay mo, pati na ng buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang may gaganti ko? O lahat ibinigay mo, pati na ng buhay mo. Namatay ka rin sa lago, ano ang may gaganti ko? Kami ay aawi, sana kang makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ng Jesus. Panginoon na lamang, ay huwag nang ibang liban. Tanggapin ang iyong
kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap umayak, tutungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tunguhan. Mahirap umayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong narinig, himig na naawi. Sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang siyo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialam. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap umayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap mayaman, tungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Happy, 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 happy tango. Praise God and praise Him, the living around. I want you to know how happy I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God and praise Him, the living around. I want you to know how happy and God. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 babe. Happy in the Lord. Praise God and praise Him, the His word. You don't know how happy in God. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 yes Lord, hallelujah. Happy in the Lord. Praise God and praise Him, the living is I want you to know how happy in God. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y ang iba'y pumlakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos.
Nakita ni Juan, unang mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y hinda, ang iba'y lumukso, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ben! Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Nakita ni Juan lahat ng mga Kristiyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang iba'y umawi, ang iba'y pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa, at tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng alangan sa noong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magkagawa na mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh, Lord is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. The glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. The name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. Jesus,
In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Please give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, oh. And for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, and so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, so, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, and so, and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. To Jesus. So glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Have spirit, send the Lord. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven. I'm on my way to heaven, shout the victory, singing glory, hallelujah. Jesus free, the devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Jesus set me free, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. Heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus,
this life at home, serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I want home. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house. Walking in safest way, out in more. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life at home. Serving, following Him, hallelujah. Living our life as all I want all. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my happy house. He is famous, we have and more. Living for Jesus, my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait to Him. And it will keep us still rejoicing as to travel all thy way. Let it down move on, the faith move and let the song ring out. Let the joy begin, for without you now, the joy moving by the faith way today. By the faith way for the victory, by the faith way today. And it will keep us still rejoicing as to travel all life way. Let it down move on, the faith moving, let the song ring out. Let the joy begin, for without you now, the show doing by the faith way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. So over me, bombing upset, bombing upset, bombing and so over me, oh, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, bombing upset, bombing upset, bombing. It's all over me, oh, bombing upset. Jesus, bombing upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bombing, bombing, bombing in my soul. I'm singing and shouting for Jesus. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing in my soul. It's bombing, bombing, bombing in my soul. I'm singing for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing. It's bombing, bombing, bombing in my soul. I'm singing, shouting for Jesus save me home. Some people understand Jesus save my soul. It's bombing, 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 bombing. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is sweet. Bless your soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And Lord, that is leading me. Bless his soul, leading. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless his soul.
Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang lahat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God. Tapos namin na lang pagpupuring ang mamasayang awitin sa ating pinakamalapis. Praise God. Tabi tuloy sa librang gawain ng aming mahal. At tabi dadako na sa ating mga malumanay na awitin. Praise God. Tabi dadalhin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. And praise God. Habang siya naghahanda maminmal, magkaisa tayo muli manalangin sa ating pinakamalapis. Praise God. Hallelujah. Dakilang papala po ng Ama Diyos, mga prinsala sa pangalan, pinakamamalapis na rin kami sa muli, sa pananalangin minsan pa, halina kami napupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran na rin, huli sa kanilang pagdating, halina, na pinating mo ng mahati sa balagawain, salamat pinakamalamang Jesus, narito kami muli, halina muling nagkatipon-tipon sa balang harapan na napapakumbaba, humihinang habag kapaturan sa pagkulang pagkakamali, sa mo kami nangasumpuan, bautisan na kulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay. Sugasan mo kami ng indugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po. Sa unat pangkalatang panalangin naman po, ginagalang ibang lista, Pastor Will Stradal, Bidang Preskel. Lang isa mo po ang aming pag-awitan ng malumani na uwitin bawat awitin po namin bilang dalayan ng matamis balang presensya. Pinakamalapay Jesus, puspusoy mo kami na may kagalakan na nagbumula sa iyo. Pinakamalapay Jesus, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa balagawan. Ganun din po sa lahat pa na narin sa mga nahuli na narin pagdating. Sa mga parating pa namin mga kapatiran, pakaingatan po sa kanilang pagbibiyahe patungo sa Balagawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dawat sama-sama po sinasaway lahat ng guring gawa na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin ng migagalang Pastor Widit sa Radang Pinag-aban yung kasaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga sa minamahal, ibinigbigay po pagkakataon natin sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang pagpapala mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka, buong puso't lakas minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa aking Panginoong Isus. Purihin ka sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan,
pag-ibig mo'y laging sariwa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Hesus. Purihin ka. Ako'y hinagumon sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos. Ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin ang hihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagkalangit kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kay sarap nga damhin pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man. Jesus, ikaw ang lahat sa buhay.
pag-asa sa akin naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Bagong pag-asa sa aking naghihintay. Di masayod na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na mababakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagalis? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagalis? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mamahala, hindi tayo kailanman bibigogin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay mawala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingid sa Kanya. Kaya't huwag mamahala, hindi
bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulang, at sa aking kalungkutan ikaw ang karaman. Kabutihan mo sa akin di mapapantayan, di pinabayaan kailanman, hindi ka naghulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka naghulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, at di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Hesus, mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpakailanman. O Diyos, maraming salamat.
sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak at dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawa sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahak sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong inago. Inugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan, napasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahangahan ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila.
di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kaya ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, huwag maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang mapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Awitin ko man
di kayang ilarawan na kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tulan, buang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang babantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iningatan, ginagabayan ng landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, inihahandog maging ang aking buhay. Turuan mo ako ay lumakad na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog maging ang aking buhay.
pasasalamat, hinahandog maging aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, hinahandog maging aking buhay. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan, aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan, pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay, pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan, ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin, kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin,
kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay. Sa dalangin awitin, kadakilaan mo sa amin. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa,
Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. O Jesus, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. O Jesus, O Jesus, O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Iyong salita nagmula, o hindi nagkukulang, biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Oh, He is our God.
wanted me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Oh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go, let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm being glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Let the heaven rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain, that big land, and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him, let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those on the mountain, that big land, shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice in the Lord. Hallelujah. Oh, rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says.
I got a Holy Ghost down in my soul. Hallelujah. Just like the Bible says, I got a Holy Ghost down in my soul. Just like the Bible says, when I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan, purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa talo ng albatira, sa pagtulog ng tambol, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa barang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, bigay niyang kalakasan, purihin siya, o si Jesus Rina, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, bigay niyang kaligtasan, purihin siya, o si Jesus Rina, o purihin, purihin siya, amen, hallelujah, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. We come to glorify His name, we come to glorify His name, we come to glorify the name of the Lord, we come to glorify His name, we come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King, we come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. I have a jubilee down in my heart. Amen. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin mo si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan na kaawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh Lord, I thank you. I really thank you
I just thank you all the days of my life. Oh Lord, I thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. All over me that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that bubbling up inside. Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. All that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ng mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at talagang tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang salamat sa talagang kagalakan na talagang lagi na nandito sa puso ng bawat isa sa atin. Praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos at it's a great privilege once again mga minamahal na tayong lahat ay muli dinako ng ating dakilang Diyos dito sa lugar na ito sa ating Wednesday midweek worship. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon at dubling paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wilson Almeida at sa buong Beloved Almeida Children, Beloved Almeida family at sa mga hindi nating makalimutan turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa inyong lahat mga minamahal sa ating beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, and of course sa ating mga live webcast viewers at Luzon, Visayas, San Mindanao at maging sa iba yung dagat. Pagpalain kayo ng ating dakilang Diyos at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nier. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na dito natin mga minamahal makita ang talagang dakilang kapangyarihan, ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos sa buhay ng ating mga pinagpalang beloved brethren na magpapasalamat sa hapong ito. Praise the Lord, hallelujah. Dahil ang sabi dito sa aklat ng awit mga minamahal, Kapitulo 50 ng talatay 23, ang sabi dito mga minamahal, ang naghahandog ng haing pasasalamat ay lumuluwalhati sa akin at sa kanya na nag-aayos ng kanyang pakikipag-usap, aking ipakikita ang pagliligtas ng Diyos. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating
paghahandog ng pasasalamat sa ating dakilang Diyos na ang sabi, ito ay talagang niluluwalhati natin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At ating pinaghahanda po ang ating beloved Brother June Amaro at sundan po siya ng ating beloved Sister Lydia Tawaran at maghanda din po ang ating beloved Brother Fernando de Guzman at ang panghuli po atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Sister Ashley de los Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating formal na pong buksan, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother June Amaro at sundan po siya ng ating beloved Sister Lydia Tawaran. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglawalhati, pagdadakila at pagpapasalamat, pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord! At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, Evangelist Welistrada Almeida, at ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo nating beloved assistant pastor Lina Comon Almeida, at ganun din po sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunier, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, praise the Lord. At sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na binigyan ako ulit ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamangha-manghang ginawa sa aking buhay, sa mga himala at mga pagpapala. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na nagkaroon ako ng COVID-19, mga minamahal, na buong akala ko, yun ay katapusan ko na po, mga minamahal, dahil humantong na po sa pangsiyam na araw na nandun ako sa aming tahanan, na hirap na po ako, mga minamahal, sa paghinga. Nandyan yung habol-habol ko na po yung aking hininga, mga minamahal. Kaya, pinapasalamatan ko na ang ating pinakamahal na Panginoon na kung kukunin niya aking hiram na buhay nung panahon na yun, ay pasalamatan ko na po siya dahil sa hirap ko na pong huminga, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Hating gabi po yun, mga minamahal, na lumipat na ako sa aming sala, doon ako humiga, mga minamahal. At sinabi ko sa aking beloved wife, kung ano man ang mangyari sa akin, ay kailangan tanggapin na po nila, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na kahit na hirap na po ako, pero hindi po ako nawala ng pag-asa. Nariyan pa rin nagpuri ako sa ating pinakamahal na Panginoon habang inaawit ko po yung walang hanggang pasalamat, mga minamahal. Nariyan yung hirap na po ako sa aking paghinga. Kapag ipikit ko po yung aking mata, mga minamahal, nandyan yung hallelujah, parang kasing laki ng itlog ng manok na kakaibang liwanag, mga minamahal, na kung saan papaling yung aking ulo, nandoon din yung liwanag na yun, sinusundan po yung aking hallelujah, ulo, mga minamahal. Kaya patuloy akong nagpuri sa ating pinakamahal na Panginoon at salamat sa ating pinakamahal na Panginoon nung panahon na yon. Hallelujah. Nariyan yung backup prayer sa ating beloved pastoral workers dito, mga minamahal. Nariyan yung aking beloved wife, mga labuas na aking beloved wife, mga minamahal, na hallelujah, nag-alala sila dahil doon po sa Barangay Balaya, mga minamahal, panglima po akong dinapuan ng grabing karamdaman ng COVID-19 na yun, mga minamahal.
Ngunit sa aming lima, mga minamahal, hindi ko sinisiraan, hallelujah, ang kanilang sinusundang relihiyon, mga minamahal. Ngunit dihado ako sa pinansyal dahil sila may mga kamag-anak na nandun po sa Amerika, mga minamahal. Kaya sila na-confine, gumagastos na ng hallelujah, kulang milyon mahigit, mga minamahal. Ngunit yung apat na aking kasamahan doon, mga minamahal, na nagkaroon ng COVID-19, hallelujah, wala pa rin nangyari yung kanilang pera, mga minamahal. Binawian pa rin ang buhay. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa aming lima, ako ang kaisa-isang membro ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. At sa aming lima, sa tulong at habag na ating mahal na Panginoon Hesus, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, narito, hallelujah, buhay na buhay pa ako, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Wala man akong pera, ngunit hallelujah, alam ko po na sagana po ako, hallelujah, sa back-up prayer, sa unang panalangin na ating mahal na Pastor, hallelujah. At salamat sa ating mahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, mayroon pa palang plano niya sa aking buhay, mga minamahal. Kaya dati-rati, mga minamahal, na rin yung iniiwasan ko itong, hallelujah, magpatotoo, tumayo sa banal na ubasan, mga minamahalit, hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Amaro sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos at tunay na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Alam natin na talagang maraming binawian ng buhay sa karamdaman na COVID-19. Ngunit ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang buhay na buhay. Amen. Ibig sabihin talagang buhay at makapangyarihan ang Diyos na ating sinasamba. Praise the Lord. Hallelujah. At siya na ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, na sabi sa salita ng ating dakilang Diyos na sa bawat isa sa atin ang sabi na nagbabatabaga ang sino man sa inyo, siya'y manalangin. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun lamang po, mga minamahal, at talagang nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lydia Tawaran, at sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na mapuri, pagsamba, padakila sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Dobleng paggalang po sa ating minamahal na Pastor Wildy E. Almeida. Ganon din po sa pag-aalala ng turot aral ng ating Assistant Pastor Lina si Almeida. At ako rin po ay bumabati sa kanilang buong sambahayan, mga minamahal. At ako rin po sa inyo, mga minamahal, na magandang hapon na po, mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalam po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil ako po kinahabagan, pinagpala sa oras na ito, mga minamahal, para po i-share po sa inyo, mga minamahal, lahat po ng himala ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, kung paano ako binago, kung paano po nakilala ang ating banal na gawain. Year 2000, mga minamahal, nung aking nakilala ang ating banal na gawain, mga minamahal, ng mga panahon na yun, nung aking nagbakasyong galing abroad, mga minamahal, ako piniyaya ng aking mga mahal sa buhay dahil sila po ang unang nakakilala, mga minamahal. At ako po'y dumalo, mga minamahal, sa mga
po sa kanila. Pero ng mga panahon na yun, mga minamahal, tinanggap po ang ating mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Pero mga minamahal, pero sa aking puso, mga minamahal, may doubt po ako, mga minamahal. Sa kadahilanan, mga minamahal, ng mga panahon na yun, mga minamahal, aktibo po ako sa ibang gawain, mga minamahal. So, andyan, mga minamahal, every time, mga minamahal, tuwing nagbabakasyon ako, mga minamahal, pag nagbakasyon po ako, dito po ako dumadalo, mga minamahal. Pero pagdating ko po sa bansang aking pinagtatrabuhan, mga minamahal, doon po ako sa ibang sikta dumadalo, mga minamahal. And then one day, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, taga-usig din po ako sa mga ating banal na gawain, mga minamahal. Hindi po ako naniniwala sa ating mahal na pastor, mga minamahal. Ang lagi kong sinasabi ko sa aking mga kapatid, mga minamahal, na ito po'y kulto, mga minamahal. Pero although ganun, ang dami kong pag-uusig dito, mga minamahal. Pero patuloy pa rin akong kinakaban na ating pinakamamahal Jesus, na patuloy pa rin akong dumadalo dito, mga minamahal. And then one day, mga minamahal, year 2006 na ako pinabautismohan, mga minamahal. Pero napabautismo po ako, andyan pa rin, may mga tumutubo na po, unti-unti tumutubo ang aking pananampalataya dito. Pero mga minamahal, unti-unti po yan, mga minamahal. And then, one day, mga minamahal, 2012, mga minamahal, muli ako po yung nagkaroon ng mga pagsubok, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Andi ng mga time na yun, mga minamahal, wala pong kapayapaan na aking puso't isipan, mga minamahal. And then doon po, mga minamahal, nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, nasaan ka? Nasaan ang tutong gawain mo? Sabi ko, ng mga panahon na yun. Sabi ko, kasi doon po nag-plus po yung mga bagay na ginagawa ko makasalimutan, na dumadalo nga ako, aktibo po ako sa isang sikta, mga minamahal. Pero nagagawa ko pa rin, mga minamahal, yung mga bagay na makasanibutan, mga minamahal. And then, alam niyo po, mga minamahal, noong mga panahon na yun, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal Jesus, ang aking mahal na ading, mga minamahal, anong nangailangan po ang aking mahal na amo, andyan po na kinuha po yan, inaplayan po yan, mga minamahal. And then, noong mga panahon na yun, nung time talagang sa kasasagaran po ako ng problema, nasa napakatinding pagsubok ako na nag-attend po ako ng pagbibigti ng mga panahon na yun, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, ang aking mahal na ading, andyan po ang lagi niyang comfort sa akin, mga minamahal. And then Monday, mga minamahal, nanonood po siya ng banal na gawain, hindi wala pong gawain doon, through webcast po, mga minamahal. Umupo ako sa kanyang tabi, mga minamahal. Nang pag-upo ko po, habang nanonood po siya, taimtim po ako nakinig ng mga patutuo, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, sa pakikinig ko ng taimtim sa mga patutuan, dyan po, mga minamahal, kumikilos na po parang ating mahal na Panginoon sa aking puso, mga minamahal. Andyan na unti-unti po, mga minamahal, yung mga katanungan ko dito sa banal na gawain, yung sinasabi ko yung Diyos na aking hinahanap dito para sa ating banal na gawain, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, nung nanonood po kami, andyan po pagpata ng luha ko na hindi ko na malayan, mga minamahal. Andyan din po, mga yung walang kapayapaan ng aking puso at isipin, binibigyan na po ng kapayapaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. And then, ang alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy nagbadulo, andyan po nung talagang tinanggap ko po ang ating mahal na Panginoon sa aking puso ng mga panahon na yun, mga minamahal. Andyan po nagkaroon ako ng kagalakan na gusto ko na pong umuwi, mga minamahal. Gusto ko na pong umuwi dahil gusto ko po, mga minamahal, paglingkuran na po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung gusto na po ko na pong umuwi, mga minamahal, ang talagang nag-final ako, mga minamahal, year 2015, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking mahal na amo, dahil sa katagalan namin nagtrabaho doon, andyan na po, napamahal po sila sa amin, sabi niya, mahal, mga minamahal. Ang sabi niya, hindi po kami basta-basta makauwi, hindi niya kami papayagan, hanggat wala pong talagang mag-aasawa po sa amin sa mga panahon na yun. Alam niyo po, mga minamahal, ng mga panahon na yun, nung sinasabi ng aking mahal na amo yun, paano po ako uwi, paano po ako magpupurgo, dahil wala po akong kasinta ng mga panahon na yun, mga minamahal. Pero alam niya po, ang ating pinakamamahal na Jesus ay talagang nakatakda ang lahat ng bagay, mga minamahal. And then one day, mga minamahal, may nagpaalam po sa akin, mga minamahal. At sa pagpaalam na yun, mga minamahal, nung alam niyo po nung una, halos ayaw akong payagan, mga minamahal, na umuwi pa rin, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, tunay, mga minamahal, talagang ang tinadang panahon, mga minamahal, kahit kailan wala, hindi pwedeng baliin, mga minamahal. Andyan, mga minamahal, sa kabagan ating pinakamamahal na Jesus, nakauwi po ako, mga minamahal. So, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa aking pag-uwi dito, andyan na po, mga minamahal, sa kabagan ating pinakamamahal na Jesus. Mainit na po naglilingkod sa kanyang banal na hanapan, mga minamahal. At ang mga bagay na makasalibutan, mga minamahal, yung mga dati-dating hindi ko mabagong aking buhay, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, yung marunong magsinungaling, andyan, mga minamahal, na talagang hindi marunong magpatawad, mga minamahal. Kuminsan, mga minamahal, nasubukan ko talaga umiinom ng alak. Ang lahat ng mga bagay inalis po ating pinakamamahal na Jesus, nung tinanggap ko po siya ng taos puso Praise sa the aking Lord, puso. hallelujah.
Ako po'y binago niya, mga minamahal. Maging sa kabanalan ng kasuotan, mga minamahal, ako po'y binago din po niya, mga minamahal. Nung una, mga minamahal, sabi ko, mga minamahal, ayoko pong ating banal na gawain dahil mga minamahal, dahil andyan pamimintas ko pa rin pati sa mga pananamit nila. And sabi ko, ayoko sa banal na gawain na to dahil ang daming bawal dito, kako. Andyan mga minamahal, pero tunay mga minamahal. Ang mga bawal pala dito, mga minamahal, ay tamang katuruan na nagbuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa mga bawal na yan, mga minamahal, dyan po mga minamahal, tayo pinagbabanal na ating, para pa tayo maging banal sa harapan na ating pinakamamahal na Hesus. So salamat po sa ating pinakamamahal Hesus sa pagpapalang yan, mga minamahal. Hindi man dapat mga minamahal, andyan mga minamahal, taga-usig sa ating banal na gawaan. Pero sa kabila ng mga bagay na yan, mga minamahal, ako pikinabang, pinagpala, ako pinapabilang sa ating totoong gawain, mga minamahal, na walang sinasamba dito ang ating Diyos na buhay, na ating Panginoong Hesus Kristo, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy na pagdalo dito. Alam niyo po, mga minamahal, mayroon po ako, mga minamahal, sakit sa likod, may UTI po ako, mga minamahal. Ilang beses po ako nagpa-doktor, mga minamahal, pero wala pong kagalingan, mga minamahal. Andiyan po, nasubukan ko nagpa-x-ray, ang dami-dami kong, nag-take po ako ng mga gamot, wala pong kagalingan. Pero alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo dito, mga minamahal, yung karamdaman na yung sakit sa likod, mga minamahal, na sobra pag sumakit po yan, talagang halos umiiyak po ako, mga minamahal. Pati yung UTI, pag nahirap po ako umihi, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo, hindi ko na malayan, mga minamahal, yung mga sakit ay pinagaling na po pala na ating pinakamamahal na Jesus, na wala pong gamot na tinake, mga minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po yung himala na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus, mga minamahal. Ako po'y maraming bukol sa aking masilan na bagay na parte ng aking katawan, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal. Sa dami na yan, pag wala ka talaga sa mall, pag hindi po talaga totoong Diyos ang yung pinaglilingkuran, andyan po ang takot mo, mga mararamdaman mo, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, mga minamahal, grabe yung takot ko, mga minamahal. Dahil hindi lang isa, dalawa, tatlo, mahigit 10 mga minamahal yung aking mga bukol na yan, mga minamahal. Pero alam niyo po, mga pinapasasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Jesus. Dahil andyan mga kapatid ko na back up, mga minamahal. Andyan mga kapatid ko nag-share, sabi nila, huwag kang matakot, huwag kang mangamba. May Diyos kami pinaglilingkuran, sabi nila. Ang Diyos namin itutuo, ang Diyos namin nagpapagiling, nagtumutunaw kahit anong klaseng bukol, mga minamahal. Noong mga panahon na yun, dahil sa takot ko, mga minamahal, nasubukan ko po nagpa-opera, mga minamahal. Pina-opera ko po yung isa, mga minamahal. Pero kahit pina-opera ko yung isa, marami pa rin naiwan, mga minamahal. Alam niyo po, iba't ibang klaseng doktor ang akin napuntahan, pare-pareho po ang findings, mga minamahal. Nang sabi nila maraming bukol, at isang doktor na akin napuntahan sa dako ng Bagyo, ang gusto po niya, mga minamahal, lahat po ng bukol yan ay alisin niyo, operahan niya. Dahil pag hindi po daw operahan, baka lumaki yan. Pag lumaki yan, pag malit pa lang, malit ang pilat, ang talagang may iwan. Pero pag malaki, pag iyan inopera, maging malaki ang pilat, mga minamahal. Pero salamat po sa mga panahon, dahil kasama ko ang aking mahal na ate, sabi niya, wag ko na daw po ipagalaw, magtiwala na lang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Andyan po ang yun po, sa kahabagan ating pinakamamahal na Jesus, yan po ang ginawa ko. Nagtiwala sa ating pinakamamahal na Jesus, kahit na minsan, andyan po yung mga, kung minsan nagdiya pa rin yung doubt ko, mga minamahal. Alam niyo po, himala po na ating pinakamamahal na Jesus, nung ako'y nag-for good, mga minamahal, bago po ako umuwi, mga minamahal. Dahil alam ng amo ko yung aking kalagayan, mga minamahal. Alam niyo po, himala po na ating pinakamamahal na Jesus, lahat ng bukol na yan sa akin mga minamahal, mga tumubo, lahat yan ay tinunaw po na ating pinakamamahal na Jesus, na wala na pong gamot, na tinik, wala Praise pong the Lord, herbal, mga hallelujah. minamahal. So salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. And then ganun po, ganun din po, alam niyo po, nung nagpurgod na po ako dito, mga minamahal, muling nagkaroon ako ng bukol, mga minamahal. Sa lahat ng bukol, mga minamahal, na tumubo, ito po kakaiba, mga minamahal. Dahil malaki po ito, mga minamahal. At ang laki nito, mga minamahal, parang suntok na isang baby ang laki, mga minamahal. Una sa kanan, mga minamahal, hanggang sa paglipas ng buwan, mga minamahal, dumadaan ang buwan sa kaliwa. Sa dalawa na po yan, mga minamahal. Pero alam niyo po, kahit na may kapatid po ako na isa, sabi nila, ipa-check up ko, ipa-doktor ko. Pero ang sabi ko, hindi ako magpapadoktor, hindi ako magpapacheck up, sabi ko. Dahil noon, sabi ko, nung di pa fully, yung talagang pananampalatay ko dito, naghimala ang ating pinakamamahal. Ngayon pa kaya, sabi ko, tunay mga minamahal, kinabagan po ako natin pinakamamahal Jesus. Yung talagang yung paniniwala niya, yung talagang pananampalataya kong yan, mga yan po ay mga minamahal, pinanghawakan ko po sabag na ating pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po, mga minamahal, yung dalawang bukol na yan, mga minamahal, wala po akong tinik na herbal, wala pong medicine, wala pong doktor. Muling pinatunayan natin pinakamamahal na Jesus na siya po ang tunay na magagamot. Yung mga bukol na yan, muli na tumubo sa akin, ay muling tinunaw po na ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord, So, salamat po sa ating hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Ganon din po, pinasasalamat ang aking pinakamamahal na Jesus sa lahat ng kagalingan, mga minamahal,
may karanda kung dati-dati gamot, mga minamahal, doktor, mga minahal sa ngayon po sa kabagan natin pinakamalang Isus, sa pamagitan ng pagsisisi, pagsusumamo, paghihingi ng habag, paghihingi ng kagalingan, yung pinagkakalo po ng ating pinakamamahal na Isus. So hanggang dito na lang po mga minahal, ang lahat ng papuri, pagsampadakila sa ating pinakamamahal na Isus. Salamat. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved sister Lydia Tawaran sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at glory to God. Salamat sa ating dakilang Diyos sa talagang biyaya at kagalingan na ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved sister Ashley de Los Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamatas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Amen. Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal, beloved Pastor Wildy Almeida, at ganoon din po sa hindi malilimutan, aral at turo ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa buong family Almeida, at ganoon din po sa mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, at ganoon din po sa ating beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa magandang hapon na po sa atin mga minamahal. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa dakilang Diyos na buhay sa ministeryo pong ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus sa pagbabago ng aking buhay at ganoon din po sa aking kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Noon mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Isus, mga minamahal, ako po rin mga minamahal ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Kuto, Masilok, Sambales. Sa kalagitnaan po ng bundok po yun, mga minamahal, napakaraming punong kahoy, mga minamahal, napakalaki. Doon po namulatan ko po mga minamahal ang isang minahan. Ang produkto po doon mga minamahal ay chromite, mga minamahal. Ginagawang mga bakal, mga minamahal. Doon po kami lumaki, mga minamahal. Ang aking father doon po nagtrabaho, mga minamahal. Ako po mga minamahal, nang bata pa ako mga minamahal, talagang kung wala ka sa mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, ang takbo ng isip ng isang tao ay nasa sanlibutan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, habang lumalaki po ako, mga minamahal, sapagkat minahan po yun, mga minamahal. Marami po, mga minamahal, mga tanawin, mga minamahal. Napakaganda po doon, mga minamahal, sagana, mga minamahal. Ganun din po sa mga rasyon, mga minamahal, sa mga pagkain, sagana po, mga minamahal. Subalit ang aking buhay, mga minamahal, nasa akin po ang lahat ng bisyo ng isang kabataan, mga minamahal, sapagkat maaga po akong nabarkada, mga minamahal. Iba-iba po ang mga tao po roon, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Habang ako'y lumalaki, mga minamahal, problema rin po ako ng aking mga magulang, mga minamahal. Sapagkat ako po, mga minamahal, talagang pag ako yung iinom, mga minamahal, siguro po yung mga minamahal hanggang hindi maubos yung iinumin, hanggang hindi po ako malasing, mga minamahal, ganun po. At gumagamit din po ako ng marijuana, mga minamahal. Yung po inihitit namin po yun, mga minamahal. Ganun po ang aking buhay, mga minamahal, sa loob ng 25 years. Ito po, mga minamahal, na nangyari po sa akin na hindi ko po inaasahan, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, Victory Ball, mga minamahal, December po yun, mga minamahal. Yung po, nasa bahay po ako, mga minamahal, sapagkat ang lahat ng mga empleyado, mga trabaho nandun po sa basketball court, nandun nagsasaya po doon, mga minamahal. Ako po, bis na bis po ako, mga minamahal. Maaga po akong pumunta doon, mga minamahal. Alas 6 ng hapon po, nandun na po ako nakikipag-inuman, mga minamahal. 6 na ng store po yun, mga minamahal.
gilid po ako mga minamahal. Yun po mga minamahal. Habang gumagabi mga minamahal, ako po talagang nalasing na rin po mga minamahal. Naubos po yung inumin mga minamahal. Pumunta po ako sa kabila mga minamahal. Doon po nagiinuman yung mga trabahador mga minamahal. Sapagkat ako po ay malakas ang loob ko sapagkat ako'y nakainom mga minamahal. Nandun po sinita po ako ng isang trabahador mga minamahal. Doon po mga minamahal. Kami po yung nag-away-away po kami mga minamahal hanggang sa dumating ang mga security guard mga minamahal. Doon po mga minamahal. Anim po yun mga minamahal. Ako po ay pinagtulungan nila mga minamahal. Nahulihan po ako ng isang baril mga minamahal. Yun po mga minamahal. Gabi na po yun mga minamahal. Mga alas 2 ng umaga na po mga itrinabol nila po ako mga minamahal sa bayan mga minamahal. Sapagkat yung kabundukan na yun po mga minamahal, 24 kilometers bago kami makarating sa bayan mga minamahal. Yun po mga minamahal, wala na rin po sa isipan ko po yun mga minamahal. Yun po hanggang sa ako po mga minamahal makarating sa bayan mga minamahal. Yun po mga minamahal, kinamagahan na po. Yun po, nakita ko na lang po ang aking sarili mga minamahal. Namasmasan na po ako mga minamahal. Yun po mga minamahal. Ang aking mga kapatid, nag-aalala po sila mga minamahal. Sapagkat iniisip ko po mga minamahal, hindi ko na rin po matandaan mga ginawa ko mga minamahal. Hanggang inaayos nila po yung reklamo mga minamahal. Ako po pinalaya nila mga minamahal. Ako umuwi mga minamahal sa San Carlos. Naroon po ang mga bisyo na sa akin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Meron po akong kapatid, mga minamahal, na unang naligtas po sa gawain ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, nakita ko po ang lahat ng himala sa kanya, mga minamahal. Ang karamdaman, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sumama po ako minsan, mga minamahal. Over na 3 year po yun, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Yung po pagpasok ko pa lang sa pintuan, mga minamahal. Naramdaman ko na po ang mga bagay na hindi ko maunawaan. Isang malamig na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yung po mga minamahal, habang nag-aawitan ang mga awit, mga minamahal, nasa kalagitnaan po ako ng soning-song, mga minamahal. Bigla po akong lumuha, mga minamahal. Hindi ko po mapigilan ang mga luha po yun, mga minamahal. Parang talagang napakaraming tubig na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Tinitingnan ko naman ang aking sa kabila at kabila, wala naman silang pagluha, ba't ako'y lumuluha ako sa isip ko mga minamahal. Yung po pala ay kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po kinumagahan po yung mga minamahal, ipinangaral ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. At ako po ay nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo, mga minamahal. Pag-aon ko po, mga minamahal, yung po, nung uwi na po ako, grabe po ang kagalakan ng aking puso, mga minamahal, lahat ng aking makasalubong, mga minamahal. Ang kagalakan ay nasa akin, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal, umuwi po ako niyang galak na galak, mga minamahal. Pagtulog ko ng gabi po, mga minamahal, pagtulog ko po ng gabi, kinamagaan po, para akong bata, mga minamahal. Malinaw na malinaw ang aking kaisipan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung po, dumalo po ako ng 3 bisis sapagkat naramdaman ko ang kagalakan sa pagpupuri, mga minamahal. Pag nagpupuri na yung mga awit, nandun na rin po ako. Talagang masayang-masaya po ako, mga minamahal. 3 bisis po yan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Na ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal. Ang karamdaman ko pong migraine, mga minamahal. Ito po yung bata pa ako hanggang sa akin. Makakilala sa mahal na Panginoon. Pag sinusumpong ito, mga minamahal, halos mabiyak itong ulo ko, mga minamahal. Minsan ito, mga minamahal, nung nakinara. Sumumpong itong mga minamahal. Ako'y nalalangin sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon, bago mo kunin ang aking buhay, kako, mga minamahal. Ito po mga bigla po ako nakatulog, mga minamahal. Pagising ko, wala na po yung sakit ng ulo ko po, mga minamahal.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, pinapasalamatan ko ang pagbabago ng aking buhay, mga minamahal, sapagkat kung iisipin ko ito, mga minamahal, kahihirap palisin ito, mga ambisyong ito sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat may trabaho ako. Hindi po ako nawawala ng trabaho sapagkat meron po akong skilled, mga minamahal. Yung po napupunta lamang sa lahat ng inumin, mga minamahal. Diyan sa dako ng Manila, diyan po, tumagal po ako nagtrabaho diyan. 6 na taon po ako diyan sa construction na yan, mga minamahal. Pag sahod ko po yan, pupunta ako sa mga mall. Nag-iisa lang po ako, naabot po ako ng umaga diyan, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako isa rin kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Siguro ayaw ko na rin balikan yung nakalipas na aking pangyayari na sa akin, sapagkat nanlamig din po ako, mga minamahal. Ayaw ko na rin po ipatutuos sa aking sarili, mga minamahal, sapagkat iniisip ko, mga minamahal, ang mahal na Panginoon ay isa lang akong kinabagan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal, salamat sa pagbabago ng aking buhay, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hindi po sa lahat spiritual, mga minamahal, na nagbibigay sa akin ng karunungan, mga minamahal. Pag ako'y naglalakad sa daan, ang ating pinakamamahal na Panginoon ay kasama natin, mga minamahal. Nandiyan po ang lahat ng mga nakikita natin, ngunit ang sabi ng ating pinakamamahal na Panginoon, huwag, sabi niya. Yung po mga minamahal, yung po ang iniisip ko, huwag, sabi niya, mga bagay na yan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa pagbibigay, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal, sa pagbibigay, nandiyan po ang ating kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagsamba sa Kanya, mga minamahal. Pag nagtatapat po tayo, nag-iipon tayo ng kayamanan sa langit, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Sapagkat ang kayamanan ay doon po sa langit, mga minamahal, hindi po sa lupa, mga minamahal. Sapagkat lumilipas ang lahat ng bagay dito sa lupa, mga minamahal. Kaya salamat sa spiritual na yan na nagbibigay ng Diyos sa akin kay puso't isipan, mga minamahal. Sa ulat panalangin ng ating ginagalang beloved Pastor Will de Almeida. Ganon din po sa pag-iingat ng aking buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat hakbang ng aking mga papatungo dito sa banal na gawain. Salamat po, mga minamahal, sa 3 beses po akong dumadalo. Talagang galak na galak po ako nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sapagkat nakakonsentrate tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang pangako na buhay. Salamat po, mga minamahal, hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kalawalhatian, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa kanyang buhay at pinagpalang patuto. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal, ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patuto. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Ashley Dulos Santos. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagal ng Pastor Will D. Estrada Almeida, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Lina C. Almeida at sa kanila pong mga beloved children at sa mga workers na kapiling po natin ngayon at sa mga elders na kapiling po natin ngayon at maging sa inyo po mga kapatiran. Ako po'y napupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ginito ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang po mapasalamatan siya sa mabubuting ginawa niya po sa aking buhay. Ako po'y napupulit nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa amin pong buong sambahayan at sa aking pong mga beloved parents na nagtatrabaho po at sa aking pong beloved mama na nagtatrabaho po at sa minsan po na-assign po siya sa Baguio sa pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong mga biyahe. At ako rin po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin buong
sa araw-araw at ako rin po yung nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingang ipinagkaloob niya po sa akin nung ako po bata pa mga minamahal dahil nung kami po hindi pa po nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dati po, kapag ako po yung nagkakasakit, ako po yung nakukonfine at napupunta sa ospital at ngunit nung kami po yung nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, ako po yung pinagaling niya po at ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nito lamang pong last Monday, ako po yung nagdaos ng aking kaarawan na muli nandyan yung ang patuloy na kalakasan at kalusugan na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon. Lord. Hallelujah. At ako rin po yung nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual na bagamat hindi man po karapat dapat ako po'y kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Ashley de Los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at isang mapagpalang kaarawan. Tunay na ang ating dakilang Diyos ay napakabuti po. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo, O Diyos, at gawin mong tapat. At sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan ang ating beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
iyong mahal namin Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa iyo lamang ako. Sa iyo kami lumalapit. Sa iyo mahal namin Panginoon, nagpapasalamat sa iyong pag-iingat sa bawat araw ng aking buhay. Aking nararamdaman pag-ibig mo't katapatan kahit na kung minsan ako'y nagkukulang, patuloy mo pa rin minamahal. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa iyo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa iyo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa iyo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka
kailan ka man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di mananatili ka kailan pa man dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Aawitin ko ang kabutihan mo na di nagbabago. Mananatili ka dito sa puso ko. Panginoon, sa'yo lamang ako. Panginoon, sa'yo lamang ako. Bago natin awitin ang huling awitin natin minamahal mga awit na minamahal. Minsan na patay dumalangin na ginatapagpala namin Diyos sa maraming sa langit ang pinapakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesus. Narito kami malapit upang purihin ka, pasalamatan ka, luwa natin ibigay ang pinakamataas sa papurit magpapasalamat. Kita mo nga aming mga karumihan, nagagawang mga pagkakamali at mapagkakasala. Sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta, nagsusumamo kami. Humihingi kaming lahat na narito ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mapagkakasala. Isang nababan na Panginoon, kahabagan mo kami. Ibuhos mo na masagana ang Santo Espiritu sa mga kalagitan. Ang mga misinasuway, ang mga nangkasaw. In the mighty name of Jesus, and understand so, Lord, in Jesus' name. In Jesus' name, amen, amen.
Thank you so much for the riches forever. How great and wonderful God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo na malakas sa ating mahal na Panginoon. Palakpak may pagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. O Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, boy. At tanggap ko, hindi ko na masukat ang pag-ibig mo. Ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking pinakamamahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito ay di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Dumadaloy sa amin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking pinakamamahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Amen. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to the loving God. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, mga Panginoon. Sa tuwing kami sumasamba, talagang nandyan ay yung kabaitan, ibinubuhos mo sa aming kaligtaan na pakatamis na presensya. Amen. Praise the Lord.
Kaya maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang mga bunga ng mga pagpapagal, pag talagang pananalangin ng mahaba ng ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildy Estrada Almeda, ng mga beloved children, ating beloved Mama Dear, tinuro sa atin maminamahal, no sila'y nandun sa kalusugan at kalakasan pa. Patuloy tayo sa ating banal na gawain, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati, muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeda. And we always remember and cherish the blessed, treasure the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeda, at sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang. Amen. At sa atin pong minamahal na mga pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal na mga bisita, mayroon man tayong kapiling kasama ngayon sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook, sa lahat ng ating minamahal na mga taga-subaybay. Ang pinakamataas na papuri, pagsambay, muli nating pinapaabot sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At narito tayo maminamahal muli sa kahalagahan ng pagbibigay, atin pong ipaliwanag ng maayos. Ang sabi maminamahal ng aklat ng mga awit, Kabanatang 37, talatang 25, 26, at ibalik natin ang basa sa 19. Ang sabi rito, ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanilang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram, at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Dito po sa itaas natin ang basa sa 19, hindi sila nangapahiya sa panahon ng kasamaan, at sa mga kaarawan ng kagutom ay nangabubusog sila. Pagpalain po na malapay ng kanyang mga salita na ating binasa. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Alam niyo maminamahal, si David ay isa sa akda na kanyang isinulat ang lahat ng kanyang nararamdaman nung siya'y maglingkod sa malapan bilang hari. Nakita niya maminamahal na kapag ang Kristiyano ay naging masunurin, sa kanyang pinagharian nung araw, ang sabi niya, nakikita ko ang mga matatapat na Kristiyano ay kailanman hindi nagpapalimos ng tinapay. At bagkus sila pa'y nagpapahiram, sila'y pinagpapala. Ang sabi rito, sa kagutuman, hindi sila pinababayaan. Sa lahat ng mga sakuna, mga dumarating maminamahal na mga tagutom, nandyan maminamahal yung pong sinasabi dito sa Pangasinan na gawat. Ang sabi ng ating binasang talata, nagpatotoo si Haring David nang sabi niya, walang kailanman nagpapalimos ng hihingi ng tinapay sa mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bakit maminamahal? Dahil sabi po ng banal na kasulatan, sabi ng Hagay 2:8, ang pilak at ginto ay akin. Ang sabi ng Salmo 24:1, ang lahat ng bagay na nakikita mo sa buong mundong ito, ang nagmamay-ari diyan ay ang ating Diyos na nasa langit. Anak ka ng Diyos. Hindi kanya pababayaan dahil lahat ng bagay ay kanya. Kaya nang ibuhos sa iyo, sa ating lahat, ang kasaganaan ng kanyang mga pagpapala kung tayo lamang ay maging masunurin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yan ang nagiging resulta, maminamahal, na kung bakit iiba yung ating nakikita kapag Miyerkules. Iba rin ating nakakasama kapag linggo, lalo na sa overnight. Pero yung aking nakikita tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo na talagang nandito palagi, ito yung mga Kristiyanong pinagpapala. Masunurin na nagbibigay ng kalikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit maminamahal? Dahil mismo ang Biblia nagsasabi sa Malakay chapter 3, verse 10 and 11, ang sabi rito, dalhin ninyo ang inyong buong ikasampung bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain ng aking bahay. Subukin ninyo ko sa mga bagay na ito, kundi bubuksan ko ang mga dungawan sa langit, isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan.
Take note, maminamahal, sabi po doon sa kasunod, sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Mananakmal kaya, yung pong wala kang ganang dumalo dahil hindi ka nagtatapat, hindi ka nagbibigay ng iyong kasampung bahagi tandog. Amen? Walang kakayahan ang Diyos para talagang dadapo sa iyo yung kawalang ganang dumalo, kawalang ganang kumilos, magpuri, manalangin, at magtrabaho. Yung negosyo mo talagang hindi pinagpapala, yung hanap buhay mo hindi pinagpapala, dahil sa bantulot kang tumupad sa pagbibigay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang po, ang ikasampung bahagit handog ay hindi po pag-aari ni numan. Lahat ng anong mayroon tayo, pag-aari ng mahal na Panginoon. Ang problema natin, sabi ng tagapagpaliwanag, may nabasa akong libro. Meron daw siyang anak na minamahal na kanya pong tinuturuan na kung paano sumunod sa kabutihan at kalooban ng mahal na Panginoon. Isang araw, namasyal sila sa bahay ng kanilang kaibigan dahil sila ay nandun pa sa trials. At nung siya maminamahal ay nakita ng ang kanyang anak, nakita ng kanyang kaedad na naglalaro. Nung siya'y maglalaro, maminamahal, mayroon daw siyang paboritong laruan na talagang kanya pong paboritong hinihiram. Pero sa katagalan nilang pamamasyal doon, habang nanatili sila, nakakalimutan ng bata na yung laruan na kanyang hiniram ay hiniram lang niya. Sa oras sa sila'y uuwi na, pahirapan para ibalik yung laruan. Pahirapan. Sinabi na ng kanyang papa, ibalik mo na yung laruan dahil hiram mo lang yan. Ayaw ng bata, sabi na, no, this is mine, ang sabi ng bata. Hindi, di ba anak, pagdating mo dito, tuwing dumarating tayo, iyong hiniram lamang ang mga bagay na yan, yung laruan na yan. Ang sabi ng anak, no, this is mine. Kaya nga, nilalaro ko na dahil ito'y akin na. Maaring sinabi, ibinigay na nga sa akin. Pero ang sabi ng kanyang tatay, ngayon din, ibigay mo yan. Pag lumaki na yung mata ng tatay at sinabi ng ibigay yan, napipilitan yung bata na ibigay. Minsan ang Kristiyano ay ganun. Sa papaanong paraan, kapag tayo po'y pinupuwersa na, pinagsasabihan na ang ikasampung bahagi tandog ay hindi atin, pag-aari yan ng mahal na Panginoon, ayaw nating makinig. Gusto nating gastusin pa rin natin, atin pa rin. Gusto natin lahat ng anong ating masasakupan, ating mahahawakan ay atin. Dahil sinasabi natin na, pinaghirapan ko naman yan. Nagtatrabaho ako, nagninegosyo ako, naghanap buhay ako, nagpapagod ako, nagpapapawis ako. Pero hindi mo alam, kahit ang buhay mo, pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Nakakalimutan natin ang lahat ng bagay na anumang mayroon tayo, hiram lang natin sa mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kung kayo naniniwala ng sinabi ng Salmo 24:1, lahat ng bagay na anong mayroon tayo, ito'y pag-aari ng mahal na Panginoon. Lalo na po yung ikasampung bahagi tandog, Leviticus 27:30. All the tithes and offerings is mine, sabi ng mahal na Panginoon. It is for the Lord. Para yan sa gawain niya. Pag nire-remind ka, galit ka pa, talagang kasi kailangan mo yung pera. Pero hindi mo alam na hiram mo pala sa mahal na Panginoon. Yung lakas mo, yung buhay mo. Kaya nga yung nagpapaliwanag, maminamahal, anong maibibigay ng loved ones mo nandun sa ibayong dagat? Kung hindi binibigyan ng kalusugan, kalakasan para magtrabaho. Di ba galing sa mahal na Panginoon? Amen? Kaya nararapat lamang na ang ikasampung bahagi handog. Ang sabi nga ng propeta ng Diyos sa 2 Chronicles chapter 20 verse 20, kung gusto mong ikay maging prosperous, dagdagan mo iyo pong tumbasan, yung ikasampung bahagi. Tithes is 10%. Ang handog, tumbasan mo raw, kaya naging 20%. Yun pong ang ating ipinapaliwanag na 20% giving. Standard po ng ministeryong ito. Pero sa totoo lang po, si Zacchaeus po, alam natin, sa Luke chapter 19 verse 1 up to 11, up to 12, basahin ninyo yan. Hindi po nakukontento si Zacchaeus nung malaman niya na darating ang mahal na Panginoon. Gusto lang niyang makita. Nung nalaman na malapit na gustong makita si Zacchaeus, dumaan lang siya sa puno ng singkomoro, nandun si Zacchaeus sa taas, dahil siya ay pandak.
Tumingala siya, sabi na sa kayo, ngayon din, pupunta ako sa bahay mo. Pagdating ng mahal na Panginoon sa bahay niya, nagmamadali na umuwi sa kayo. Pagdating doon, sabi kagad ni Sakeo, kalahati ng aking pag-aari ay ibibigay ko sa mga dukha. Hindi pala kontento ang sabi ni Sakeo, kung mayroon man akong nasingil sa aking mga sinisingil, dahil BIR agent siya, ang sabi ni Sakeo, maminamahal, kung mayroon man akong nasingil na sobra-sobra pa, ibabalik ko na 4 na beses, 4 times, ibabalik ko. So kung idadagdag mo yung 4 plus 5, kalahati kasi ang 0.5 eh. Kung 4, 9 na. So ang ibig sabihin, 10% na lang sa kayamanan ni Sakeo, ang kanyang iniwan, ang 90%, binigay niya na lahat. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa araw din na ito, dumating ang kaligtasan dahil ikaw din naman ay anak ng Diyos. Ikaw din naman ay anak ni Abraham. Ibig sabihin, tama yung pinaliwanag ni John the Beloved. Sa 3 John 1:2 sinabi, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 blessing. Pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal, at pagpapalang spiritual. May katiyakan ang iyong kaligtasan. Pues kung hindi mo susundin ito, kaya iba-iba yung nakikita natin tuwing Miyerkules. Iba-iba yung ating nakikita tuwing Biyernes at iba-iba yung ating nakikita tuwing Linggo. Sa oras na matapat na ang Kristiyano, lahat ng mga dumadalo ng Miyerkules, lahat ng dumadalo ng Biyernes, lahat ng dumadalo ng Linggo, sama-sama yan. Same ang bilang natin kapag natuto na ang lahat na magbigay ng may katapatan. Bakit? Kaya ng Diyos umimbento. Umimbento ang malapay ng tulog at ng gising. So kaya pala niya kahit iwanan mo yung kalahati na araw ng Miyerkules, patotoo ng isang elder dito, maminamahal, nung kanyang iniwan yung hapon, gusto niyang dumalo, ang sabi niya kinabukasan, yung kikitain ko nung Miyerkules, didoble. Pagdating ng Huwebes, kinita niya, tricycle driver lang po siya. Yung ating isang elder diyan sa Dakulang Palawan, ang sabi niya, nung ako'y dumalo ng Miyerkules, yung aking paninda, lahat ay na-sold out. Pero nung ako'y hindi pa dumadalo, andun ako sa bundok palagi, nangunguha ng uling, gusto kong mapuno palagi ng uling, ni isa walang bumibili. Pero nung ako'y naging matapat, kung ako'y dumalo 3 beses sa isang linggo, nagbigay ng may katapatan, Miyerkules pa lang, ubos na yung kanyang paninda. Kinahubisan Biyernes, kukuha na naman siya, aangkat na naman siya, para pagdating ng Biyernes, andun na naman yung kanyang paninda. Kaya sabi na, totoo ang pagbibigay ng may katapatan. Amen? Palakpakan po natin ang ating malapayan. Simple lang, maminamahal. Kapag ikaw ay kumita ng 1,000, pinaka-minimum, pinaka-mababa, 200 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Pag-aarian ng mahal na Panginoon. Kung kumita ka ng 1,000,000, 200,000, huwag kang mag-atubili. Huwag kang maging kuripot, huwag kang magtaka dahil ang Diyos ay kailanman hindi naging kuripot sa iyo. Ang Diyos ay kailanman hindi maminamahal naniningil sa iyo. Sa kanyang mga provision na ibinigay sa iyo, kalusugan, kalakasan, pag-iingat. Andiyan maminamahal ating minamahal mga kababayan, mga mayayaman, takot nang lumabas. Dahil paglabas nila, maaaring barilin sila dahil yung kanyang kayamanan ay kukunin. Pero mga Kristiyanong matatapat, paglabas, nakataas ang kamay, libreng-libre, talagang grabe, sa gabi nakakatulog, parang batang mahimbing na nakakatulog. Bakit? Ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng mga provisyon na yan. Kapag ikaw at ako ay maging matapat sa pagbibigay ng iyong 10 bahagi tandog. Kaya narito po, ating beloved Brother GR, at ating pong ipanalangin yung ating pagkakaloob ng yan basbasa ng ating malapain. Praise the Lord. Glory to God.
Lord. Hallelujah! Pagpalain po tayo lubos ng ating mahal na Panginoon, lalo sa mga matatapat na mga Kristiyano. Amen? At sa mga sandaling ito, maminamahal, tayo pong lahat ay tumayo upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dali natin pinagpalang mga ngaral. At bago po pala yan, nais ko lamang pong bigyan ng importansya ito. Mayroon na naman tayong biniling bagong dispenser. Pahalagahan po natin yan, huwag nating bara-barahin gamitin. Dahil yung isa po ipapagawa na naman natin. Dahil sira na naman. Medyo, yan din ang sign ng mga matatapat na Kristiyano. Lahat ng hipuin ng kamay daw pagpapalain. Bakit yung ating gamit, lahat ng inihipo yata natin nagkakasira-sira. Bukod sa maging matapat, mag-ingat po. Ingatan natin yan dahil panibago na naman na halaga yan. Hindi na po yan 6,000, 10,000, 12,000 lang. 16,000 po yan. Dahil ibang klase po yung ating binibili para yung hindi po masirang madali. Yung talagang dekalidad na po yung ating kinukuha dahil bili na lang tayo ng bili tapos nasisira lang. Kaya paalala lang po, ariinin yung inyong gamit yan dahil gamit nating lahat. Gamit ng mahal na Panginoon yan. Palakpakan po natin ang Diyos na buhay. Narito ating pinagpalang mga ngaral, ating pong beloved elder, Brother Deo Rodriguez. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malamang praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher. Kuya Buboy here. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami pinagpapasalamat, O Diyos, sa unang dalang, beloved Pastor Robert Estrada Almeida, sa ginantong pagkakataon na pinagkalob sa amin upang kami sama-samang magpuri sa iyo, marilag at mahal na pangalan, O Diyos. Maraming salamat, hallelujah, sa mga bawat paglangis mo sa mga nagawain, hallelujah, sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful song, solemn song, hallelujah, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa yung lalo tigit sa yung pagkilos sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, hallelujah. Nandiyan yung grabing pagpapala, mahal na Panginoon, na silbing kalakasan sa aming paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa iyong mga himalang, hallelujah. Pag-iingat sa iyong mga anak, hallelujah. Ganoon din sa katapatan ng anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog sa iyong pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At lalo tigit kami pagdadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Amin samot na langin, hallelujah. Kami humingi ng kapatawaran, hallelujah. Kami hugasan niyo po ng dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Lalo na pong yung mga lingkod, mahal na Panginoon, yung kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Yung gamitin ng labi ng ibang lingkod upang magsilbing pagpapalang spiritual, hallelujah, mahal na Panginoon, hallelujah. O na ganun din, mahal na Panginoon, sa unang dalangin, beloved Pastor Bill Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. And believes cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Isang mapagpalang hapon po muli, manamahal, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pagdadakila, ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved evangelist, Pastor Robert Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. Hallelujah. At ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At tunay po na talagang hindi natin malimutan ang kanilang turut aral. Talagang napapakinabangan natin talaga sa araw-araw ng ating pamumuhay, manamahal. Talagang tayo nakikinabang ng husto, manamahal, sa kanilang mga turut aral. Hallelujah. At ganoon din ako bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Bill Estrada Almeida, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Neer. Amen, praise the Lord, sa ating beloved elders, na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating mga minamahal na mga awit, sa ating mga minamahal na mga instrumentalists, hallelujah, sa minamahal na kapatiran, hallelujah, sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah, sa magandang hapon po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ito ay napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na muling binigyan tayo ng napakagandang panahon, hallelujah. Talagang ang Diyos ay talagang nandyan na parating namumurtek at nagbibigay lagi ng kasaganahan sa kanyang mga anak, hallelujah.
talagang patuloy na nagpapalang ating dakilang Diyos ay tunay siyang Diyos na mapagpala na mahal. Amen. Praise the Lord. Tayo po mag-aral ng banal na kasulatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan na ating pag-uusap na the courage to keep going. Dapat lamang yun mahal na mga Kristiyano magkaroon ng lakas ng loob upang magpatuloy. Hallelujah. Dahil lalo naman mahal talagang kailangan natin mga konting ehemplo mahal sa ating pagpapatuloy. Dahil minsan mahal ang Kristiyano, minsan sa konting pagsubok lamang, nakaranas lamang ng konting pagtutuwid, mahal, pagdalisay sa kanyang pananampalataya at pagtitiwala, minsan gumigive up na. Ito'y hindi paalala mahal sa sino man sa atin, kundi ito'y para sa ating lahat mahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay mahal dahil talagang minsan dumarating sa ating lahat minamansal yung talagang kahinaan sa ating pananampalataya. Nawawalan tayo ng pagtitiwala mahal. Talagang kailangan natin minamahal magkaroon ng motivation, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod minamahal. Kaya nga, ito ang kahabagan ng Diyos, tayo lagi na aralan. Kaya tama ang sabi ng man of God, na talagang kinakailangan talaga nating dumalo 3 times a week upang makinig ng salita ng Diyos at mamotivate ang Kristiyano. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal na talagang tignan natin minamahal kung anong mga ginamit ni Apostol Pablo, ginawa ni Apostol Pablo, o maging ang kanyang mga dinanas man nung una, paano niya mapagtagumpayan? Dahil sabi nga ang Kristiyano, konting pagsubok lang, umaayaw na, konting pagsubok lang minamahal, tumatalikod na, nagmamaktol na. Minsan hindi lang natanggap yung mga panalangin, pinapanalangin sa dakilang Diyos. Makita yung kapatid, ba't yung kapatid namin pinagpapala, ba't ako hindi? Ayoko na maglingkod. Ngunit talagang makita minamahal. O minsan, pagkakataon, napagsabihan lang, nasaway lang, naituwid lang, naging sanhinan ng ayaw na minamahal, ayaw masabihan, naging matitiso rin minamahal. Ito ay isang mga ehemplo na isa sa mga apostol minamahal, sa Apostol Pablo, na talagang nandun minamahal, talagang sabi nga niya na talagang nakipaglaban ng grabing pakikipagbaka ng pananampalataya minamahal at pagtitiwala sa Diyos. Talagang ating pong basahin minamahal kung paano si Apostol Pablo na talagang kung paano niya tinignan minamahal sa na kanyang tinapos yung kanyang takbuhin minamahal. Na talagang dahil alam na ni Apostol Pablo, talagang siya kukunin na ng pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin minamahal dito po sa aklat ng Ikalawang Timoteo, ang kapitulo po ay 4, ang talata po ay 7 hanggang 8. Amen, praise the Lord. Kindly po. Praise the Lord. Puri po ating dakilang Diyos. Dito po sa ikalawang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 7 hanggang 8. Ito pong sinasabi, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko na ang aking takbo. Iningatan ko ang pananampalataya. Buhat ngayon ay natataan sa akin ang putong na katwiran at ibibigay sa akin ng Panginoon na tapat na hukom sa araw na yaon. At hindi lamang sa akin, kundi sa lahat din naman ng mga naghahangad sa kanyang pagpapakita. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin yung nagtagumpay sa Apostol Pablo. Sabi nga niya, ako'y nakipagbaka ng mabuting pakikipagbaka. Natapos ko ang aking takbuhin, sabi niya minamahal. Talagang nandun minamahal, makikita natin yung talagang grabing pagtsatsaga ni Apostol Pablo. Bagamat si Apostol Pablo minamahal, isa siyang abogado minamahal. At alam naman natin kung anong buhay niya dati minamahal. Si Apostol Pablo talagang dati pa nga, nung di pa siya kinahabagan ng dakilang Diyos, isa siyang mamamatay Kristiyano minamahal. Ngunit sa kanyang impluwensya minamahal, grabe, isa siyang abogado at ma-impluwensyang tao. At siya'y napakayaman minamahal. Ngunit handa niyang tinalikuran ng lahat. Maging yung kanyang impluwensya, maging kanyang kakayahan sa buhay, kanyang tinalikuran minamahal. Nung siya'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At talagang sabi nga niya, inari niyang kalugihan ng lahat. Talagang maging yung kanyang katapangan, biglang nawala minamahal. Talagang grabing pagpapakumbaba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hinarap niya yung kanyang paglilingkod na talagang grabing pagtitiis, pagtsatsaga. At tignan natin minamahal, kung kaya sa panahon ni Apostol Pablo, kung mangyayari ito minamahal, kung di siya kinahabagan ng dakilang Diyos. Makikita natin minamahal kung gaano siya nagtsaga, kung anong mga dinanas siya minamahal na grabing paghihirap. Kaya atin talaga makikita minamahal,
para hindi tayo maging makomplain sa ating paglilingkod. Hindi tayo magmamaktol kapag tayo napagsabihan na ituwid lang sa ating mga pagkakamali, ay talagang nandun na grabe ang pagmamaktol na natin sa ating mga sarili. Talagang ito'y magsilbing paalala at magsilbing guide, minamahal, na talagang ang mga dinanas mismo ng apostol, minamahal, wala pa sa kalingkingan natin, minamahal. Ang mga grabing naranasan na sa tingin natin ay grabe naman mahal. Ngunit kung ating titignan naman mahal, ang mga dinanas ng mga apostol, talagang grabe, hindi tayo makakalingkingan sa kanila manamahal. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ating pong basahin dito po sa aklat ng 2 Korinto. Ang kapitulo po ay 11, ang talata po ay 22 hanggang 27. Amen, praise the Dito po Lord. sa aklat ng 2 Korinto, kabanata 11, talata 22 hanggang 27. Sila bagay mga Hebreo, ako man. Sila bagay mga Israelita, ako man. Sila bagay binhi ni Abraham, ako man. Sila bagay mga ministro ni Kristo, ako'y nangungusap na waring nasisira ang bait, lalo pa ako. Sa pagpapagal ako'y lubhang sagana, sa mga bilangguan ay lubhang madalas, sa mga palo ay walang bilang, sa mga ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay makalimang tumanggap ako ng 40 palo, kulang ng isa. Makaitlong ako'y hinampas ng mga panghampas, minsan ako'y binato, makaitlong ako'y nabagbag. Isang araw at isang gabi na ako'y nasa kalaliman ng dagat. Sa mga paglalakbay ay madalas, sa mga kapanganiban sa mga ilog, sa mga kapanganiban sa mga tulisan, sa mga kapanganiban sa aking mga kababayan, sa mga kapanganiban sa mga hintel, sa mga kapanganiban sa bayan, sa mga kapanganiban sa mga ilang, sa kapanganiban sa dagat, sa mga kapanganiban sa gitna ng mga bulaang kapatid. Sa pagpapagal at sa pagdaramdam, sa mga pagpupuyat ay madalas, sa gutom at uhaw, mga pag-aayuno ay madalas sa ginaw at kahubaran. Amen. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tignan natin yung dinanas ni Apostol Pablo, minamahal. Tunay na talagang napakahirap. Hallelujah. Sabi nga, sila ba'y mga Hebreo? Ako man. Sila ba'y mga Israelita? Ako man. Sila bagay binhi ni Abraham? Ako man. Sila bagay ministro ni Kristo? Ako bagay nangungusap na waring nasisira ng bait. At lalo pa akong sa pagpapagal ay lubhang sagana, minamahal. Grabe mga pagpapagal na ginawa ni Apostol Pablo. Hallelujah. Sa mga bilangguan ay lubhang madalas at mga palo na walang bilang sa ikamamatay ay malimit. Sa mga Hudyo ay maikalimang tumanggap ako ng 40 palo at kulang ng isa. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan nyo minamahal ang mga dinanas ni Apostol Pablo, minamahal. Kung sa tingin ba natin ito, hinahampas siya ng maraming beses, binabato ng napakaraming beses, minamahal, at ikinukulong, minamahal. Bagamat siya walang sala, siyempre siya lingkod lamang ng Diyos dahil doon talagang pinapaako sa kanyang mga kasalanan na talagang hindi na dapat naman niyang pagkabilangguan. Ngunit tignan niyo, grabing kanyang pagdurusa, minamahal. Ngunit kung sa kanyang panahon ito nangyari, minamahal, nung apostol, nung Kwambahosan, nung si Saulo pa, minamahal, sigurado yung mga nananakit sa kanya ang ganito na malay hindi tatagal. Ngunit nung simula nang siya naging lingkod ng Diyos, tignan niyo, grabe niyang pagtitiis, manamahal. Grabe, binabato siya, pinapalo siya ng napakaraming beses. Pero hindi niya tinignan ito na pawang kalugihan. Hindi niya tinignan ito na pawang talagang ikalulugmok niya sa kanyang pagtitiwala. Ngunit, tignan natin, manamahal, yung ating mga dahilan minsan. Kapag tayo minsan ay talagang sa ating paglilingkod, mga maliit lamang na nandun minamahal na talaga mga pagsubok sa ating mga buhay, na maliit lamang na talagang mild lamang na pagtutuwid, minsan nagagalit na tayo. May mga nakita lang tayo, nagtatampo na tayo. Hindi lang tayo napagbigyan, nagtatampo tayo, minamahal. Kaya atin talagang makita, minamahal, kung gaano ang paghihirap. Kung paano si Apostol Pablo na kanyang natapos yung kanyang takbuhin. Ito yung magsilbing halimbawa sa atin, minamahal. Dahil alam niyo sa totoo lang, lalo na ngayon, minamahal, malapit, konti na lang yung ating takbuhin, minamahal. Sila, minamahal, that was 2,000 years ago pa, na talagang sila nagrabe nagtrabaho na ng kaligtasan. Pero tayo lumipas na mahigit 2,000 taon at tunay na mas malapit tayo sa pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pero tignan nyo, minamahal, ni gano'n na pagsubok, hindi tayo dumanas, minamahal. Kung tutuusin, magaan pa nga sa atin, minamahal, ang ating paglilingkod. Dahil hindi tayo dumanas sa mga gano'n. Halos lahat, minamahal, ng mga apostol, talagang meron pa nga si Pedro,
binitay ng pabaliktad. May mga apostol, minamahal, na simula sa kanyang paa biniyak hanggang sa ulo, minamahal. Grabe ang mga dinanas sa mga apostol. Si Esteban, minamahal, binato hanggang sa mamatay. Tunay, minamahal, na grabing pagtitiis at grabing pagsumikap. Ito sana ay magsilbing halimbawa sa ating lahat, minamahal. Talagang atin talagang pagsumikapan, na talagang hindi ganon kabiro, minamahal, yung ating yung ibinigay ng Diyos sa atin, minamahal. Nasabi nga talaga, work out your own salvation with fear and trembling. Na talagang atin talagang ipagtrabaho, minamahal. Na kung ating tutuusin talaga, minamahal, ay grabe, minamahal. Na talagang mas magaan na malayo, minamahal. Dahil mas grabe ang pagpapala ng Diyos ngayon kaysa sa noon, minamahal. Marahil ito iniloob ng Diyos para ating talaga mapag-aralan sa panahon ngayon upang tayo talagang hindi maging makomplain sa ating paglilingkod. Sa totoo lang, grabe ang pagpapala ng Diyos na nakalaan sa atin. Imagine magmamana tayo ng buhay na walang hanggan, na actually hindi naman ganong kahirap kung ating titignan na mahal. Grabing grasya ng Diyos at grabing pangunawa ng Diyos. Tayo ngayon maraming pagkukulang, maraming nagagawa hindi kaya sa kalooban ng Diyos. Ngunit ang ating Diyos, sadyang Diyos na napakabait at napakabuti. Hallelujah. Palagpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang ating Diyos ay talagang grabing nagpapasensya sa atin. Mahaba ang pisi ng ating dakilang Diyos. Hindi tinitig ng karakaraka ang ating kamalian. Tayo minsan talagang binibigyan ng pagkakataon ng Diyos upang magsisi sa ating mga pagkukulang. Napakapalad nga natin, minamahal. Tignan nyo ang ating kababayan, napakaraming tao, minamahal. Pero tignan nyo ang bilang natin, minamahal. Iilan tayong lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. Ito ba ang dahilan, minamahal, na tayo magmamaktol pa, minamahal? Mahirap yung minamahal, baka ibigay sa iba yung dapat ay sa atin. Mahirap ang mahulog sa kamay ng dakilang Diyos. Lalo na minamahal, talagang kung iisipin natin kung gaano naglalagablab na mahal ang impyerno. Magluto ka nga lang maghapon, minamahal. Subukan nyo minsan, minamahal, sumama sa amin. Pag ating anniversary, subukan nyo magluto, minamahal, maghalo-halo sa may talyasi. Makikita nyo, minamahal, kung gaano kainit. Ngunit mas higit ang grabing init ng impyerno. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe, minamahal. Ayon nga sa mga patutuon ng ating minamahal na kapatid, talagang grabe, naglalagablab na apoy at sopre. Na talagang walang katumbas na init, araw at gabi walang kapahingahan. Kaya napakapalad natin, minamahal, na tayo binigyan ng Diyos ng grabe pagkakataon upang makakilala sa Kanya, minamahal. Tignan nyo yung grasya na ibinigay sa atin ng Diyos, na talagang, bagamat hindi tayo karapat-dapat, minamahal, kung tutuusin, we are nothing. Wala nga tayong kaalaman. Ang pinili pa ng Diyos, minamahal, yung tayong mga mahihirap, yung tayong wala na, yung tayong walang-wala nang marating, walang-wala na, minamahal, yung talagang minsan, talagang kung atin titignan, minamahal, yung talagang wala nang direksyon sa buhay, yung kumbaga pinili ng Diyos, yung mga konstitusin, yung wala nang direksyon, yung wala nang magandang kinabukasan pa, at grabing pagpapala ng dakilang Diyos, talagang pinili pa ang mga mahirap, hallelujah, at mga dukha. Sabi nga upang ipahiya ang mga matatalino. Ating pong basahin, mahal, dito po sa aklat ng unang Korinto. Ang talata po ay 1, ang kapitulo 1, ang talata po ay 26 hanggang 28. Sorry po, amen, praise the Lord. Praise the Lord po, dito sa aklat ng unang Korinto. Ang kabanata po ay 1, ang versikulo po ay 26 hanggang sa 28. Ganito pong pagsasabi, sapagkat basdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas, at ang mga bagay na mabababa ng sanlibutan, at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos, oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahalaga. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, tignan nyo man mahal, kung ating ko isipin, kaya minsan, sa inyong abang lingkod na lamang po mahal, hallelujah. Ako po talaga minsan, hindi kaila sa inyong mahal. Lalo na sa pagtayo sa inyong harapan, talagang nangangatog, nininervous po ako mahal. Sa totoo lang, hindi talaga ako marunong magsalita sa harap ng mga tao, manamahal. Simulat sa pool pa yan, grabing panginginig ko lagi, manamahal. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon.
Hindi man ako marapat, minamahal. Dahil kung titignan lang ang buhay, bulok na bulok ang buhay ko, minamahal. Ngunit maraming salamat sa Diyos. Dahil napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti ang ating Diyos, pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay na grabe, mahabagin na Diyos, hallelujah. Bagamat nandoon na mahal na talagang kung titignan natin, wala naman tayong silbi, hallelujah. Ni wala nga tayong katalinuhan. Wala nga tayong kaalaman. Wala tayong kamauman, mahal. Ngunit, tayo patuloy kinakahabagan ng dakilang Diyos. Tayo patuloy ginagamit ng dakilang Diyos, hallelujah. Patuloy binibigyan ng kaalaman ng dakilang Diyos, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating Diyos, minamahal. Na bagamat tayo minsan talagang walang-wala, ngunit andyan ang lagi ang ating dakilang Diyos. Talagang ang ating Diyos na mapagpala, lagi tayong lubos na inalalayan, minamahal. Maging sa ating mga kainahan. At ang ating dakilang Diyos patuloy nagpo-provide ng kaalaman, hallelujah, sa kanyang mga anak, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yan kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, walang dahilan na tayo panghinaan ng loob. Hallelujah. Maging sa ating patuloy patungo sa buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Take note, minamahal, konti na lamang ang ating pag-aantay. Kung ganyan tayo, minamahal, magkakaroon ng mga bagay na hindi maganda sa ating mga sarili, minamahal, talagang kahit tayong kawawa sa bandang huli. Kaya dapat magpalakasan ng bawat isa. Nandun, minamahal, talagang huwag mahintakutan, minamahal, sa mga nagaganap sa paligid, minamahal, magtiwala sa dating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay, minamahal, na talagang, sabi nga, minamahal, tayo binigyan ng Diyos, minamahal, ng katapangan, minamahal. Hindi tayo binigyan ng karuwagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Bagamat nandyan ang kaaway, minamahal, na talagang hindi tumitigil, minamahal. Yan ay talagang tanggapin na natin, minamahal. Ngunit makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang nandyan, minamahal, na talagang grabe, minamahal, na dyan ang talagang umuungal na parang leon, minamahal, ang kaaway, minamahal. Talagang nandyan na talagang kinakailangan talaga natin magpuyat. Talagang atin talagang itrabaho talaga ang ating kaligtasan. Atin mong basahin, minamahal, dito sa aklat ng unang Pedro. Ang kapitulo po ay 5, ang talata po ay 8 hanggang 10. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Pedro, ang kabanata po ay 5, at ang talata po ay 8 hanggang 10. Ito pong sinasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang iyong kalaban na dyablo na gaya ng iyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya. Yamang inyong nalalaman ng mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sa sanlibutan, sa Diyos. At ang Diyos ng buong biyaya na sa inyo'y tumawag sa kanyang walang hanggang kaluwalhatian kay Kristo. Pagkatapos na kayo'y makapagbatang sandaling panahon, ay siya rin ang magpapasakdal, magpapatibay, at magpapalakas sa inyo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang pag sumikapan lang talaga, minamahal. Tanda natin ang Diyos natin, hindi niya tayo iiwan, minamahal. Hindi magpapabaya kailanman ng Diyos. Siya ang nangako mismo, minamahal, at talagang hindi niya tayo iiwan. Hanggang sa matapos ang sanlibutan ito, minamahal. Lagi tayong sasamahan. Kaya nga sa ating pagtitipon, minamahal, kapag tayo nagsumikap, nagsisi, minamahal, maramdaman ng kanyang dakilang presensya. Grabe ang Diyos. Talagang tunay na mararamdaman mo ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Imagine, siya rin ang magpapatibay, siya rin ang magpapalakas. Kaya pansinin niyo, minamahal, kapag ka naramdaman mo ang presensya ng Diyos, grabing kagalakan, minamahal. Kaya sa tuwing maramdaman mo, minamahal, kahit grabing kalungkutan, grabing pag-uusig, grabe ang mga hirap na dinadanas mo, kapag ka naramdaman mo ng presensya ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, baliwala na lahat, hallelujah, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. At kung sakali man may dumating na mga grabe mga pagsubok pa, minamahal, hallelujah, bukod sa nandiyan ang ating dakilang Diyos na ganyan na nagpapalakas sa atin, sabi nga, hindi tayo binigyan ng Espiritu ng Diyos ng katakutan, minamahal. Tayo binigyan na lagi ng katapangan, minamahal. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang talata po ay, ang kapitulo po ay 1, ang talata po ay 7. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po, dito sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang bersikulo po ay ang talata, hallelujah, ang kabanata po ay 1, ang talata po ay 7, ganito po ang pagkasabi, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig
at ng kahusayan. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tayo raw ay binigyan ng Espiritu ng Diyos minamahal na huwag matakot minamahal. Dahil binigyan tayo ng grabing katapangan ng dakilang Diyos. Meron pa minamahal dito po sa aklat ng Lucas minamahal. Nasam ng minamahal talagang huwag daw nating katakutan yung mga gawa ng kaaway. Hallelujah. Dahil nga, sabi nga ng itong 1:7 na kundi ang kapangyarihan ng pag-ibig at ng kahusayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo binigyan ng kapangyarihan, pag-ibig at ng kahusayan. Kaya hindi dapat matakot ang mga Kristiyano dahil talagang may panlaban ng Kristiyano. At sabi pa nga po dito minamahal sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, ang talata po 19 hanggang 20. Amen, praise the Lord. Malapit na po ang ating oras minamahal. Hallelujah. Aklat po ng Lucas, Kabanata ay 10, talata po ay 19 hanggang 20. Narito, binigyan ko kayo ng kapamalaan na inyong yurakan ang mga ahas at mga lakdan, at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito, na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Imagine, hallelujah. Huwag talagang dapat katakutan man mahal. Yung mga gawa ng kaaway, hallelujah. Talagang nandun ang grabing natin talagang pakikipaglaban sa, talagang hindi magpapabaya ang ating dakilang Diyos. Lagi tayong sasaman mahal. Talagang patuloy lang na lumakad sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo papagtagumpayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkod namin ng mahal. At kailaman siya hindi nagpapabaya ng mahal. Ngunit sabi nga, huwag niyong ikagalak ang mga bagay na yan. Dahil binigyan nga tayo ng kapangyarihan upang yurakan ang gawa ng kaaway. Yung kaaway, yung mga problema natin. Binigyan tayo ng kapangyarihan dyan para rebukein yan, man mahal. Binigyan tayo para paglabanan yan. Maging mga karamdaman, man mahal. Na kung saan lagi tayo minsan, nagkakaroon tayo ng karamdaman. Talagang ating saway niyan sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun ang grabing pagpapala ng Diyos. Ibinigay na sa atin ang kapangyarihan upang yurakan ng mga yan, minamahal. Kaya wala nang dapat ipag-alala mga Kristiyano dahil yung kapangyarihan ay nasa atin na minamahal. Kaya huwag matakot ang bawat Kristiyano. Hallelujah. Palakpakan pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit ang higit pa niya minamahal dahil tignan niyo ang mga tandang yan nangyari na mismo sa ating mga buhay. Yung mga karamdaman natin pinagaling. Yung mga talagang mga masamang bisyo natin napagtagumpayan nung una pa minamahal. Yung ating mga buhay na talagang napakagulo, nilinis at inayos ng dakilang Diyos. Yung mga ating mga karamdaman, wala ng kagalingan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, huwag mong ikagalak ang mga bagay ng kapag yan ay nangyayari sa iyo. Bagkus iyo ikagalak, nakasulat ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya yan ang assurance, minamahal. Yung mga bagay na naganap sa atin, yan ang assurance na ang pangalan natin, minamahal, ay nakasulat sa aklat ng buhay, minamahal. Kaya huwag niyong isipin o huwag niyong, dahil minsan ang kaaway manamahal, bibigyan kayo ng dahot. Tunay nga ba talaga kang Kristiyano? Tunay ba talagang anak ng Diyos? Ba't ikaw nagdududa? Ba't ikaw nag-aalangan sa iyong pananampalataya at pagtitiwala? Bibigyan ka ng ganyan manamahal. Ngunit talagang sapat ang sinabi ng banal na kasulatan sa mga bagay na nangyari sa atin ng mga tanda manamahal ng mga anak ng Diyos. Talagang ang ating pangalan ay tunay nga po manamahal ay nakasulat sa aklat ng buhay at tayo mga anak ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lalo na po ngayon, minamahal, nalalapit na talaga ang pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Wala nang panahon pa, minamahal, sa ating mga, kung ano-ano pang ating nakikita sa paligid, minamahal. Talagang tignan lang talaga ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngayon pa ba natin sasayangin, minamahal? Kung yung mga apostol, minamahal, noon pa, mahigit 2,000 years ago, na talagang halos, talagang durugin nila ang kanilang sarili, minamahal. Talagang mas gugustuhin pa nila talagang kanilang kamatayan, minamahal. Na talagang mapaglingkuran lang ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Talagang sinusuong nilang pilit ang kamatayan, minamahal. Kung saan delikado, doon sila humayo. Kung saan delikado, doon sila nangangaral, minamahal. Talagang sinusuong talaga nila, minamahal. Makapag-ebanghelyo lamang, minamahal. Ngunit, minamahal, tignan nyo, napakatagal na yun, minamahal. Mas lalo't higit malapit na tayo, minamahal. Dahil nandito na mga sinyales, nandito na mga tanda, minamahal, na binigyan ng pinakamamahal na Panginoon ng kanyang pagbabalik. Ngunit, ang ating dakilang Diyos talaga ay nagbibigay lang ng chance sa manamahal. Dahil alam naman natin manamahal na talagang
marami pa rin sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah. Nandun minamahal talaga, may mga nag-aalinlangan pa rin. Ang ating dakilang Diyos ay patuloy nagbibigay ng chance sa minamahal. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang aking kukunin ay yung walang kulubot, walang bahid na walang dumi, without blemishes, without wrinkles. Hallelujah. Ngayon, paano kukunin minamahal? Kagaya na sabi ng ating beloved ordained preacher, iba ang nakikita ng Miyerkules, iba ang nakikita ng Biyernes, iba ang nakikita ng Miyerkules, minamahal. Tunay nga po, minamahal. Kaya ito isang mahirap na bagay, minamahal. Pansinin niyo ang bilang natin kapag kalinggo, napakarami natin. Ngunit kapag ka Miyerkules, kapag ka Biyernes, minamahal, napakakonti natin. Ngunit sabi ng man of God, minamahal, para daw tayo makasiguro sa kaligtasan, dapat dumalo daw tayo ng 3 times a week. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya dapat lahat ng Kristiyano maaralan din talaga, minamahal. Talagang namnamin buo ito, minamahal. Hallelujah. Ito mga paalalang ito, minamahal, na laging nire-remind sa atin na talagang dumalod 3 times a week. Dahil sa totoo lang, laging ang sinasabi, minamahal, nagiging perfecto lamang tayo dito sa iglesia ng mahal na Panginoon. Kapag ating naramdaman ang presensya ng dakilang Diyos, on that very moment, tayo perfecto sa harapan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay, minamahal, sa pagtunog ng trumpeta, huwag nating antayin na magsisi tayo, minamahal. Talagang ganapin ang kalooban ng dakilang Diyos. Talagang ating mga ginagawa naman, talagang ating pagsisiyan yung mga bagay na di ayon sa kalooban ng Diyos. It's high time na mahal, talagang piliting sumunod sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Laging magtapat. Lagi nga sabi natin, beloved ordained preachers, sa pagbibigay. Dahil sa pagbibigay, napakalaki ng kaugnayan niyan sa ating kaligtasan. Sabi nga, walang magnanakaw, walang magmamana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya may mahal, ating pong basahin na mahal. Panghuli na po ito mahal. Hallelujah. Dito po sa aklat ng unang Korinto, ang talata po ay, ang kapitulo po ay 15, ang talata po ay 51 hanggang 54. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa unang sulat ni Apostol Pablo, sa mga taga-Korinto, ang kabanata po ay 15, at ang talata po ay 51 hanggang 54. Ito po sinasabi, narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasirahan. At tayo'y babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan. At itong may kamatayan at magbihis ng walang kamatayan. Sa 54, datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan kung magkagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat, nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tingnan natin, manimahal, itong pagpapalang ito na ating kinakaharap na manimahal. Ito pa ba ang sasayangin natin, manimahal? Magkakaroon pa ba tayo ng pagtatampo? Magiging matitisurin pa ba, manimahal? Samantalang anytime itong manimahal, pwede nang mangyari, pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng isang araw, mangyari nito, manimahal. Ngunit kawawa tayo, manimahal. Kung pag tumunog ang trumpeta ng ating pinakamamahal, Panginoon, maiwan tayo, manimahal. Ito yung nagpaalala lang sa bawat sa atin, manimahal. Dahil ito hindi biro-biro, manimahal. Kung ito binibiro ng iba, manimahal, nakakakilabot na bagay. Malapit na talaga magbabalik ang dakilang Diyos. Mahirap mahulog sa kamay ng Diyos. Hallelujah. Kaya ating talagang samantalahin, manimahal, humingi ng habag ng dakilang Diyos. Hingin natin sa pinakamamahal na Panginoon na bigyan tayo lagi ng kainitan. Hingin natin sa pinakamamahal na Panginoon na bigyan tayo ng pagsisi, bigyan tayo ng pagtitiwala, pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat ng bagay ay nanggagaling sa Diyos. Ating pagsisi, pananampalataya, kalakasan sa paglilingkod, ano pa man mahal, yung ating kalakasan, pangangatawan, lahat yan man mahal ay nagmumula lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging yung ating kainitan man mahal sa paglilingkod, hindi yan saganang ating man mahal. Yan ay nagmumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya humingi lagi, manimahal. Hallelujah, ng kainitan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Pagsusumikap. Hallelujah. Talagang, pero magkaroon din tayo ng yung willingness.
naganapin ng mga bagay-bagay upang tayo bigyan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Lalo na pag bumalik ang pinakamamahal, Panginoon, ano kaya ang ating pakiramdaman na mahal kung tayo maiwan? Mahirap mga mahal. Talagang kung sakaling ngayon na mahal, biglang nagka-rapture ngayon, kumusta kaya tayo manamahal? Kung sa tingin mo ay hindi pa tayo nandun na talagang masasabi natin manamahal na talagang nandun tayo sa grabing pag-aalinlangan sa ating pananampalataya at pagtitiwala. Nandun na nag-iisip ka pa ng mga bagay na hindi maganda, nais mo pang lumabas. At maabutan ka dyan ng pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Paano kaya pag naiwan ka, kapatid? Kaya mo kaya? Napakahirap na mahal. Lalo na kapag dumalo ka ng Miyerkules, nagsumikap ka dumalo. Yung pala sa pagdalo mo na mahal, wala ka nang aabutan. Dumalo ka ng overnight, wala nang natira mahal ng mga Kristiyano. Yung mga Kristiyano, hinahanap mo, ngunit wala na sila. Umiyak ka man ng umiyak, kapatid. Ngunit wala na. Wala nang mangyayari doon mahal. Kaya habang may pagkakataon, habang may oras, minamahal, talagang magsikap talaga sa paglilingkod. Talagang humingi ng habag lagi ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ay darating na sa huling tunog ng trumpeta at tayo'y kukunin niya sa isang kisap mata. Hindi alam ang oras ng ika'y mag-isip at ang buong paligid ay iyong napansin. Mayroong nagsisigawan, may nagiiyakan, mga mahal nila sa buhay, di na matagpuan. Bakit ka kinabahan nang malaman mong nag-iisa ka na? Ito'y isang liwagang siyak na magaganap, mawawalang lahat ang kay Jesus ay tumanggap. Wala nang paghihirap, kaligtasan ay tiyak. Ngunit kung maiwan, ano ang hinaharap? Magsisihuli na, sana ay hindi ka na pinaganap. Mayroong pagkatikmaan at kapigatian na hindi pa nararanasan kailanman. May mga laban kay Kristo, niligaw lahat ng tao, sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hindi alam ang oras, si Jesus ay babalik. Hallelujah, hallelujah! Habang may panahon sa iyong tanggapin, kung nasa iyo si Kristo, hindi ka na magagamba. Dumating man ang oras at tayo'y kukunin niya. Si Jesus ay
mang mangyari ay handa ka na. Mayroong mga digmaan at kapighatian na hindi pa nararanasan kailanman. Hallelujah! Hallelujah! May mga laban kay Kristo, manliligaw lahat ng tao. Sila ang maghahari at iibigin ang buong mundo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. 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 Ating tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Sa ating mga viewers, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Ito ang inyong pagkakataon, hallelujah, upang inyong tanggapin ang dakilang Diyos, hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan, hallelujah. Una ay ang pananampalataya. Pangalawa, ang pagsisisi. Pangatlo, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal pang Jesus at bautismo sa Espiritu Santo. Kayo nanood at kayo lumapit sa banal na gawain, binigyan na kayo ng Diyos ng pananampalataya. At ang ating gaganapin, manamahal, na pangalawa manamahal, yung pagsisisi. Atin talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos. Ating pagsiyan ang ating mga kasalanan. Sabi nga ng banal na kasulatan, hallelujah, walang matuwid kahit isa. Lahat ay nagkasala. At ang binibigyan lamang ng pagkakataon na tumanggap, hallelujah, binigyan na lamang ng pagkakataon na tawagin mga anak ng Diyos yung tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan, hallelujah. Kaya atin talagang tanggapin ang ating dakilang Diyos. At ang patapos natin matanggap na mahal, yung kahalagan nga po ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon, kailan mabautismohan tayo sa tubig sa pangalan pinakamamahal Panginoon. Sabi nga na Acts 2:38, hallelujah, na talagang nandun na mahal, na talagang tayo magbautismo sa pangalan ng Kristo. Kasi kapag papatawad ng ating kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, hallelujah. Magkakaroon tayo ng Espiritu ng Diyos, hallelujah. At pangatlo po, pangapat po mahal, yung bautismo sa Espiritu Santo. Kung yung nakikita yung mga nanginginig mahal, yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung pagdama ng presensya ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang gagawa po niya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ganapin ang pangalawang mahal at ng pagsisi, hallelujah. Ating pong itaas ang ating dalawang kamay mga mahal, hallelujah, maging sa ating mga webcast viewers, hallelujah. Ating tanggapin talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng ating buhay. Amen, praise the Lord, hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, kayo po'y sumunod sa aking sasambitin ng mahal. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking mga kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mahal sa buhay sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat o Diyos sa aming mga minamahal na kapatid na ito na tumanggap sa iyo, mahal Panginoon. Hallelujah. Aming samot panalangin, mahal Panginoon, ng dalang beloved Pastor Valdez Almeida. Hindi ito lamang kanilang una na pagdalo o pagganap sa iyong kalooban o Diyos, bagkos sila ay patuloy na maglilingkod sa iyo. Amin sila makasama, hallelujah, sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Iyong kahabagan sila, mahal na Panginoon, maging kanilang mahal sa buhay. Pagpalain mo sila, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin. So, nandalang beloved Pastor Valdez Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalangin, minamahal, para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ngunit bago ang lahat, minamahal, hallelujah, tayo muna dumalangin para sa taong nananalangin sa atin na patuloy nagpapagal sa atin, hallelujah. Maging sa kanilang mga anak na nasa pagsubok, minamahal, hallelujah. Atin pong silang unahin, hallelujah, bago ang ating mga kahilingan, hallelujah.
O mapagpala po namin, Ama Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus. Hallelujah. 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 Mahal na Panginoon. Hallelujah. Amin samot na langin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hindi mo ng kahabagan, O Diyos, sa aming beloved Pastor Valdesal Almeida. Patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Mahaba pa ng buhay, mahal na Panginoon, upang makasama pa namin na matagal, mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming beloved Evangelist Pastor. Hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, sa isa sa mga beloved children na aming beloved pastor na may karamdaman, mahal na Panginoon. Hallelujah. Amin samot panalangin, mahal na Panginoon. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, mahal na Panginoon. Hallelujah. Paghimalan sila, mahal na Panginoon. Kahabagan, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagalingin, mahal na Panginoon. Sa anumang nararamdaman, mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy silang protektahan, mahal na Panginoon, yung mapagpalang kamay. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din sa mga minamahal na kapatiran, hallelujah, na nasa mga pagsubok pa, mahal na Panginoon, iyon silang kahabagan, hallelujah, iyon silang akay, mahal na Panginoon, hallelujah. Aming mga kapatid na mayroon pang karamdaman hanggang sa maoras na doon, silang pagalingin, mahal na Panginoon, sa mga nasa pagsubok, iyon silang palakasin, mahal na Panginoon, hallelujah. Tulungan na bigyan ng kalakasan lagi sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Lagi mong samahan, mahal na Panginoon, ang bawat sa aming patuloy paglalakad, patungo sa iyong kaharian, mahal na Panginoon. Tulungan kami, mahal na Panginoon, hallelujah, dahil sa ganang amin, wala kami magagawa kung ikay wala sa amin, O Diyos. Kaya tulungan kami, mahal na Panginoon, laging kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming sabot na langin, so ng dalangin ng beloved Pastor Valdesal Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ang mga minamahal, hallelujah. Patuloy natin dalangin, minamahal, yung ating mga natitira pa na mga karamdaman natin, minamahal, hallelujah. Pag sumamo rin natin sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Yung ating kanang kamay, patong sa ating mga ulo, at yung kaliwang kamay, patong natin kung nasaan yung ating mga karamdaman. Yung mga may problema, hallelujah, itaas dalawang kamay, minamahal, magtiwala sa dakilang Diyos, hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos sa pinaglilingkuran. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah sa iyong kahabagan. Mahal na Panginoon, at ayon sa iyong salita o dakilang Diyos, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demonyong karamdaman, hallelujah. Leukemia, TB, diabetes, hallelujah. Mga lagnat, sipon, ubo, hallelujah. Mga COVID-19, hallelujah. High blood, kahit anong uri ng karamdaman, mga problema, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo man mahal. Hallelujah. At tayo po'y magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga man mahal, talagang ang ating sinampalatayanan, wag nang magbakasakasakali na isipin natin na talagang tinanggap na natin ang mga pagpapalang yan. Hallelujah. Talagang tunay na tayo talagang mamuhay sa pananampalataya at pagtitiwala sa dakilang Diyos. At talagang sabi nga, kung sinampalatayan mo, nasa iyo naman na mahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Bilang hiyaw ng pagtatagumpay na mahal, tayo hiyaw 3 beses. Sabay-sabay. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po'y tuloy-tuloy na mahal sa mga sunod na bahagi ng ating banal na gawain. Tayo po'y dadako na mahal sa mga announcement at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother June Amaro. Amen, praise the Lord. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. God bless you po, beloved Elder Dio Rodriguez sa pagdala ng mensahe ng kaligtasan. Praise the Lord. Naway, hallelujah, maunawaan po natin mga minamahal kung paano po, hallelujah, ang encouragement na dala po sa mensahe na yun para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ako din po yung papabot ng doble pag-ala at pagbati sa ating minamahal na Pastor Willis Rad Almeida and well-wish cherish and remember the blessed teachings and memories of our dear listened Pastor Lina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida children at
Sa inyo po mga beloved ko patiran, baguhan mo datihan sa ating mga beloved pastoral workers, pagasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier, at sa kanila pong beloved daughter, Sister Binesnier. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating mga announcement. Ang ating pong gawain mga minamahal ay dito po, hallelujah, ang address sa 157 Baybay Mamarlaw along Falaming Road dito po San Carlos City Outreach Pangasinan po. At ang schedule of services po mga minamahal, Miyerkules alauna ng hapon hanggang alas 4:30 o hanggang alas 5 ng hapon po mga minamahal. At sa Friday overnight service po mga minamahal ay mag-umpisa po ng alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng Sabado po mga minamahal. At sa Sunday General Worship po mga minamahal, mag-start po ang ating banal na gawain from 9 a.m. po to 3:30 to hanggang 4 p.m. po ng hapon po mga minamahal. At kabilin-bilinan po na ating mahal na pastor, Well Estrada Almeida, huwag po magliban sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil more blessing, more praising, more blessing po yan mga minamahal. At huwag po nating kaligtaan na panoorin po ang ating at pakinggan yung ating radio and TV program po dito po sa Pangasinan po mga minamahal, sa PTV 8 po channel mga minamahal. Ang schedule po tuwing Sabado alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12:30 ng madaling araw po mga minamahal. Huwag po nating kalimutan, idaan po sa ating information mga minamahal ang 5 piso, 10 piso para po sa ating radio and TV program po mga minamahal. Dahil diyan po mga minamahal, marami din pong mga kaluluwa na nasave, hallelujah, sa ating mga programa na yan mga minamahal. At sa araw po ng mga Martes mga minamahal, mayroon po tayong Bible study diyan po sa Barangay Tibag, alas 3 ng hapon po hanggang alas 5 po ng hapon. Kaya yung mga malapit po dyan mga minamahal, kindly po dumalo po kayo mga minamahal dahil pagpapala po yan mga minamahal. Hallelujah, na nandyan po yung Bible study, malapit na po sa inyong barangay mga minamahal. At sa mga nais pong magpa-counsel, kayo lang po ay lumapit dyan sa ating pong beloved sister information po sa ating sa daughter po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier, kaya sa ating beloved sister, Ate Binesnier, at sa mga beloved brother po na gusto pong magpa-counsel, lumapit lang po kayo sa luhuran po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinier. Handa po kayong paglingkuran nila mga minamahal at maghayo po tayo mga minamahal. Hallelujah. At ipalua po natin yung ating mga kapatid na hallelujah, matagal po hindi natin nakakasama upang sila po ay, hallelujah, manumbalik na po na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At after po ng closing prayer mga minamahal, mayroon po tayong lihans. Hallelujah. Kaya kung wala na po, atin na pong ibigay mga minamahal ang closing prayer po sa ating beloved Domingo Serapica. God bless po. God bless po.